Tamsa kaibigan Tunying from Jin TV. Kailan po? Yan, mega love shoutout Ate Jin TV. Oh, dalawa. Thumbs up to kaibigan Tunying from Jin TV to. Mega love shoutout and good morning Ate Jin TV. Nakapag-LS din. Konti lang. Wala na tayong upload. Walang upload, walang LS. Matagal na. Tulab-lab, salamat. Ay, bakit ganun? Bakit ganun? Yan, mega love shoutout Miles Forever Vlog. Hi po Sir Tunying, good morning po. Baba ka ng bahay kaibigan na. Thumbs up number 3 from Mike TV. Update lang tayo ng ano. Nakakatabad na kasing mag-white eh. Mega love shoutout kaibigan Kamike TV. Thumbs up number 3 from Kamike TV. Mega love shoutout sa lahat. Teka lang Ate Jin TV ah. Panoorin yung video mo. Love Me, Harang Max, Juliet Mukbang from Love Me. From Ate Juliet Mukbang. Maglablaban lang muna, maglablaban. Mega love shoutout Igan. Good morning mga kaibigan ko dyan. Love Me Ate Juliet Mukbang, mega love shoutout from Jin TV. Hi Jin, good morning from Love Me. Dan Harang from Gemini Vlog. The Poor Old Lady number 2 Harang host. Kamuha Vlog official. Good morning Idol Tunying, thumbs up dan po. Good morning to Juliet. Love Me Max, Yahoo. Ano na namang Yahoo yun Ate Juliet? Tamad na si ano? Si Tunying, tinatamad na Ate Juliet. Mega love shout out sa lahat from Kamike TV.
Max, ayudahan mo ha. Sinong ayudahan? May bago kang ano, Ate Julieta. May bago kang pang-ayuda. Dito muna ako kay ano, Ate Jean KRTV. Autumn's Journey Part 2, Oasis Jungle. Aba, ang daming like ha. 141 na Ate Jean KRTV. Aba, nag-graduate na pala si Ate Jean KRTV ha. Kailan ka nag-graduate Ate Jean KRTV? Kaka-graduate lang oh. Baba ako ng premier bro from Roman Dumping. Sige bro, magagamrak. Sige, baba ka lang. Salamat sa tulong idol from Kamuha Vlog Official. Walang anuman kaibigan Kamuha Vlog. BJ Minay Vlog nag-drop ng bahay. Dito lang ako kay ano. Ate Jinky RTV, oh, nandito ko. Ate Jinky RTV. Rumble CC Vlog, thumbs up post, patulog na po, nag-thumbs up lang. Hope I can join you next time. No skipping ads. Ingat po from Rumble CC Vlog. Oh, like number 42 Ate Jinky RTV, oh. Like number 142. Panoorin ko lang, aso ang haba naman. Panoorin ko lang ilang minuto. Bakit? Hindi panoorin mo lang isang cellphone. Ha? Isang cellphone mo panoorin. Di lahat na para ano. O, so nakapin naman tayo kay Igan BJ Minay. Kamuha, may galab shoutout daw, sabi ni Ate Juliet Mukbang. Thumbs up host. Patulog na thumbs love me, may galab shoutout. Kayla Stock TV, good morning. Yan, may moderator ka na. Good morning host, may galab shoutout from Kayla Stock TV. Harang from Ate Miralis sa channel. Harang daw uli. Max, ayudahan mo ha from Love Me. Kaula, may galab shoutout. Wala, may galab shoutout. May galab shoutout kay Bigan from Supporters Vlog. Lagas kanina Igan. Ilan ang lagas Igan? Ilan na pa yung bahay mo Igan? Ilan na kaya ito si Igan? 819. Dito ko sa Igan oh. 1 like 151. Ba't lagi ba yung ganito? Naglagas din ako tapos ganyan ng aking banana. 819 tapos 800 nag 851 tapos nag 868 nag 898 buti nag-live ka o nga ngayon lang may live sa totoo from Supporters Vlog. Love me, hello from Kamuha Vlog. Good morning to Ning from Roman Dumpig. Wala premiere ko from Supporters Vlog. Sige kay BJ Minay muna tayo. Palablab naman mga kaibigan sa mga sa nakapin, sa na-premiere. Oh, like number 15, Ate Miralisa oh. Like number 15. $3.49 tong kay Igan. Ako jacket ba, lamig kasi ba? meron na. Bigyan mo na yung vlog, thumbs up na rin dikit from Ate Jinky RTV. Baba ako ng premiere bro, sige baba na ng premiere. Bigyan mo na yung vlog, nag-drop ng bahay. Jinky RTV supporters vlog, dan thumbs up. Salamat kaibigan to from Jinky RTV. May galab shoutout Jinky RTV from BJ Minay.
Hello, BG Minay Vlog from JNKR TV to Tamsak Dan Idol Tonyo Maksam from Bell's Travel and Escoba Adventure. Karamihan kasi nang andito igan, dikit ko na from BG Minay Vlog. Baka mayroon pa, baka may maligaw. Good morning mga lods, patamsak sa premiere ko, salamat from Roman Dumping. Tapusin ko muna harang from Bell's Adventure and Escoba Adventure at Bell's Travel and Escoba Adventure pala. Kanino to? Noah Alip Official to, tamsak from Noah Alip Official to. OTW sa nakapin, tambay lang si Pico Host, BC from Kamike TV. Salamat kaibigan Kamike TV, salamat. Ate Regina, bigi-bigi, and congratulations po Ate Regina. Tamsak po host. Ate Regina, nag-drop ng bahay. Bumaba ako igan from BJ Minay Vlog. Oo nga, 819 nakita ko. Arang house. From the poor old lady too. Rodel Relox, tamsak harang from Rodel Relox. Harang. Tamsak host from Daddy RGTV. 3CP ko tambay sa'yo, Ate Regina from Rig Channel. Yan ay titipon ni Kubaw. Pinapakit ko sa kortam. Yan ay pinturang iyan. Yan nakabay na iyan ay titipon ni Kubaw. Sok tam dito ka. Yan ay anak dito sa pinto. Patamsak sa premiere. Eight minutes na Ate Jinky RTV. Tamsak lang ako sa premiere ni Ate Miralisa. Tamsak na Idol Tonyo from Bell's Travel and Adventure Escoba. Basta pala ako dun. Dikit dan sa nakapin from Bell's Adventure Channel. Like 22 from Bell's Adventure Channel. Mega love shoutout. Good morning pala sa inyong lahat mga kaibigan. "21 Dan Tusok Manoy, Dan sa harang from Manoy Siram Katsukaran. Maulang umaga po Manoy Tunying. Dito mainit Manoy, dito mainit. Ang init dito, ang init. Mega love shoutout po sa lahat from Siram Katsukaran, Analos. Roman Dumping, mga lods, patusok sa premiere. Anin ko lang itong kaibigan Gagamrak. Number 16 oh, kaibigan Gagamrak oh. Like number 16. Like 16 kaibigan Gagamrak, like 16 ako dun. Ito pang like 17 oh. Like 17 kaibigan Gagamrak ko. Magdikitan lang ba magdikitan? Di ba lang hindi ko mabasa lahat basta magdikitan.
Excuse me po. Pang 18, kaibig ng gamra ko. Pang like number 18. Bell Eslom 79. May jacket ka na kaibigan. Nasaan ba may jacket pang isa? Luma Kadag, mega love shoutout. Manay, magandang umaga sa'yo bro. Ay si ano to ha, Manay Dong. Tatamsak lang ako ha, sa ano premiere. Sa mga premiere, tatamsakan ko lang. Like number 17, Ate Merilisa oh. Love me, mega love shoutout. Si Ate Juliet yan. Magdikitan na po, magdikitan. Like number 18, no, Ate Juliet oh. Host Bells Asilom is Bells Adventure yan. Ikaw ba yan, Bells Adventure? Salamat po, ma'am, from Lorna Kadag. Tamsakos from Regine Lauyon. Pasuporta po ng live ko mamaya, Manoy. Pakisuyo po, salamat po. Sige po, sige. May live nga pala si Manoy. Sira mamaya alas 9 po pala. Every day yan si Manoy. Pag minsan di nakakapag LS. Pero 9 PM po yan, 9 PM. Pati yung cellphone ko, nagluluko na yung cellphone. Yung isang cellphone ko wala na, hindi na mag-charge. Yung isang iPhone 5. Dami ng sira. Like number 19, okay, big ng gamra ko. Tunying na lang ilalagay ko ha. Nakakatamad na ang weight eh. Sira-sira na yung mga cellphone, di pa sumasahod. Kaya nakakatamad na. Sa una lang pala excited tong YouTube na to. Daddy RJ, hello po, good morning. Rumbles Adventure Channel. Manay Siram Kachukaran, nag-drop ng bahay. Padikit naman po sa Manay Siram. Dada! Magdikit naman po, padikit naman po. Patamsak lang dyan, patamsak. 4:55 PM, Dubai time, ready to work from Ate Shi Herrera. Mga nagbabalik, mga dumikit sa akin, salamat sa inyo at binalikan nyo ko from the Gemini. Tama ka po, Igan. Sa una lang ang excitement. Oh my. Sira na, nakasira ng cellphone. Dapat pala talaga tama yung tayag. Tama pala yung sabi ng ano, tama yung sabi ng isang vlogger na dapat buksan din yung mga
Katulad ng yung sa join button para at least may income din yung... Hiramin daw to. Hindi, pero mo. Yan, ibigay mo yan. Ha? Yan na, yan na. Marunong ba siyang magkalas? Nasaan yung pagkalas? Yung ganun, hanapin yung pang ganun. Tiyasin ko. Hanap. Kanina pa ako sit ng sit. Hindi na ayaw ah. Dun. Dun. Kanina pa ako sit ng sit. Dada! May nabusis manoy, from Manoy Siram Katsukaran. Ano na ba? Mga ninja account, kulang yang ibahos from... Sige, salamat kaibigan Bill's Adventure. Para di mahuli bang. May release sa like 16 sa premiere mo from Bill's Adventure. Sige, magdikitan lang po, magdikitan. Thumbs up, mega love, shout out. Ads from my friend Espenta. Benjamin Vlog, bagong dikit from Rodel Relax Mangyan TV. Espenta. Heart emoticon and play from YouTube. Coming from Espenta. Bill's Adventure channel, mega love, shout out. Manoy, papi naman po. Ako sa binaba kong link, salamat. Sige, no problem. Sige, Manoy. Yan o, di naman tayo kay Manoy Siram Katsukaran. Daddy RGTV nag-drop ng bahay and Manoy Siram Katsukaran. Lorna Kadag. Manoy, magandang umaga sa iyo, bro. From Lorna Kadag. Daddy RJ, hello po, good morning from Bill's Adventure. Rodel Relax Mangyan TV nag-drop ng bahay and Bill's Adventure channel. Good morning from Dumber Limbo. May galap shout out my friend Dumber Limbo. Alaherong Pinoy TV, nagbigi-bigi. Yun, katatapos lang sa aram from Lorna Kadag. Love me, nag-drop ng bahay in Alaherong Pinoy TV. Saglit na lang po, saglit lang. Saglit lang po, may gagawin na, saglit lang, saglit.
Ayun, we'll be right back. Yun, katatapos lang sa harang from Lorna Kadag. Love me, mega love shoutout. Ay nag-drop ng bahay, Alayron Pinoy TV, nagbigi-bigi. Host Bells. Bells Asylum is Bells Adventure yan. Salamat po ma'am from Lorna Kadag. Thumbs up po host from Region La Uyon. Pasuporta po ng live ko mamaya Manoy. Pakisuyo po, salamat. Good morning from Region La Uyon. Yes host Ninja. Alayron Pinoy TV, bigi-bigi. Region La Uyon nag-drop ng bahay. Pasupport naman kay Region La Uyon. Love and dating dikit sa bahay mo. From Ate Juliet, si Ate Juliet yan. Ako din Max. Sakit sa mata ko. Oo nga, pati mata ko. Ang hina na ng mata ko. Ang laki ng sahod, $5 million. Oo nga eh. Musit. Bells Travel, Bound Dikit from Rodel Relox Mangyan. Alayron Pinoy TV, nagbigi-bigi. Salamat kaibigan from Supporters Vlog. Rodel Relox, Dan Dikit po. Regine La Uyon, doon na po sa'yo. Number 14 Tusok. At sagad po sa lahat. Salamat po yan. Sagad po sa lahat sa iyo, madam. Ingat po sa mga rides. Lorna Kadag, nag-drop ng bahay. Espenta, nag-drop ng bahay. Good morning, Kuya Tunying from Ate Grace Laurenti Channel. Harang ulit. Tama ka po, Igan. Sa una lang ang excitement. Hello, Grace from Supporters Vlog. Espenta, nag-drop ng bahay. Jingy RTV, nagbigi-bigi. Morning po. Ma'am Grace from Lorna Kadag. Hello, Espenta from Supporters Vlog. Wala, Premier from Supporters Vlog. Ate Miralisa, good morning from Grace Laurenti Channel. Opo host, sakit Mac sa mata pa. Masakit sa mata, masakit sa bulsa. Bro, Tony, maraming salamat sa pag-frame from Roman Dumping. No problem, kaibigan Gagamak. Regine La Uyon, Bound Dikit. Harang from Ginger TV, Rodel Relos, Mangyan, drop ng bahay. May bisita ka ata Manoy, from Lorna Kadag. Meron nga, meron. Ginger TV nag-drop ng bahay. Palablab naman po, tapos na ate from Espenta. Kuya, kumusta ka? I'm okay, my friend. Okay lang ako. May moderator na yan, alagad ni Regine. Okay lang ako, kaibigan Espenta. Katatapos lang po ng harang host, maulan ng morning po from Mislin Espanyola. Belchi Asilom, Tamsak Dan, like 30 from Bell's Adventure Channel. Oh, dami mong ano, kaibigan ah. Tamsak host from Neil Andrew Vlogs. Salamat kaibigan Neil Andrew.
Lorna Kadag nag-drop ng bahay. Dan Spenta. Dikit kalimbang na sa'yo. Pasukli, my dear. Pabalik daw kaibigan Spenta kay Ate Mirali sa channel. Shoutout sa lahat from Neil Andrew Vlogs. Kayla Stock TV. Dan sa nakapin. Mega love shoutout Neil from Supporters Vlog. Good morning po sa lahat from Daddy RGTV. I Supporters Vlog from Neil Andrew Vlogs. Dan sa nakapin si Ram. Dikit na po from Bell's Adventure Channel. Spenta. Check. Good morning from Neil Andrew Vlogs. Shoutout din po Ma'am Andrew Vlogs from Miss Lynn Espanyola. Bell's Adventure Channel nag-drop ng bahay. OTW from Spenta. Supporters Vlog nag-drop ng bahay. Manny Siram dating dikit na sa main. Nakabisita yan sa mga kaibigan from Lorna Kadag. Kyle Stuk TV nag-drop ng bahay. Mukhang mukbang dikit dan from Bell's Adventure Channel. Bijeminay. Daddy RJ nag-drop ng bahay. BJ Minay nag-drop ng bahay. Alagad ni Regine Lauyon. Baka i-email mo ta. Baka i-email mo ta. Si RJ bakit man? Host, Lambada, galing na ako sa bahay mo, pasukli from Roman Dumping. Alagad ni Regine, mega love shoutout. Dong Dan. BJ Minehay from Bell's Adventure Channel. Kayla, tok digit Dan, bahay mo. Sabi ni Bell's Adventure, aba, wala yatang trabaho ngayon si Bell's Adventure ha. Hello, Spenta, maganda kong amigan po. Juliet Bukbang. My friend Spenta, hello daw, sabi ni Ate Juliet Mukbang. Salamat po sa mga dumikit. Very hard, Whitey from Love Me. Musit ha, o nga, musit natin. Isang live, wala pang $1 ang review natin. Bawang dikit sa nakapin from Rodel Relox Mangyan, Espenta, maraming mahal kong kaibigan all the way from Espenta. Tamsa Kulit House from alagad ni Regine Lauyon. Salamat kaibigan Regine Lauyon. Espenta, Sushi Love, Juliet. Kuya upcoming premiere, maraming salamat. Kyle Stock bago, parang Rodel Relox. Rodel Relox. Rodel Relox oh. Dikit ko na sa'yo kaibigan, Rodel Relox. Alam ko hindi nakadikit kaya sinilip ko. Like number 7 oh, Rodel Relox. Ito pa kaibigan Rodel Relox oh. Pangalawang dikit. Baliktaran. Pati to, nagluluko na, hindi na mapindot oh.
Ano, like number 8, kaibigan Rodel Relox. Magdikitan lang po, magdikitan. Oh, pangatlo, Rodel Relox. May ads na may ads. Pangatlo kaibigan Rodel Relox ha. Na mga aso na kung kailan. Pangapat o kaibigan Rodel Relox o, naglalakad ng walang pera. Naglakad ang walang pera. Panoorin ko lang kaibigan Rodel Relox. Kuya, upcoming premiere, maraming salamat. Sige, please drop your link. Drop your link, my friend Ispenta. Kayla Talks Bago from Rodel Relox. Si Ramdan from Alagad ni Regine Lauyon. Tamsakos kaibigan, gandang morning, happy Sunday, mega love shoutout sa iyo bro. Mega love shoutout ni kaibigan Sel Soloto. Salamat po sa mga dumikit from Manisiram Kachukaran. Tapos na RJ from Ispenta. Iwan lang po ng bakas mga Kachukaran. BJ Minay Vlog, dana sa iyo idol from Sel Soloto, Ispenta. Sino pa nga ba yung ano? Teka lang. Sunod-sunod lang yung pagpin para hindi naman na kaya sa ano. O, dito tayo kay Daddy RJ. Balikan ko po kayo sa bakas nyo mga loads. Don't worry, main ko po ipamdidikit ko. O, ano yan, si BJ Minay. Legit po yan, legit po. Lahat naman po kayo legit, kaya magbalikan na lang po. Iwan lang po ng bakas mga Kachukaran. Maulan dito host bro. Dito ang init, dito ang init. Balikan ko po bakas nyo mga loads. Don't worry, main ko po ipang didikit ko. Ang BJ Minay. Love me, nag-drop ng bahay. Salamat po sa ating Manoy Tunying sa pagpin. At all out support po tayo sa Manoy Tunying natin. Lahat tayo, support lang kasi wala naman tutulong sa atin. Manoy Siram Kachukaran. Gaya nga ng sinasabi ko, isang cellphone na naman ang nasira pero wala pa tayong sahod. Sel Soloto, 2 dikit po ng main mo. Main mo po from BJ Minay. Daddy RJ. Yan. Padikit naman kay Daddy RJ. Dito lang kay Daddy RJ. Ano kasi ito eh. Medyo mahaba. 12. Akin no, Max, may sira na po. Oo nga ito, sira na oh. iPhone 5. Ayaw na mag-charge. Tinanong ko yung pagawa. 2.8 daw. Pag ang sira yung ano, yung battery. Pag package, kahit 3,000 daw, 3,000. Maliban kung screen ang sira. Ayaw na mag-charge. Sayang lang, wala nang mahal pa naman ng mga iPhone. Kaya nakakadismaya, nakakatamad ng mag-whitey. Kasi kahit anong upload natin, wala pang $1 yung pumapasok na revenue. Tapos ito, hindi na rin
Nahihirapan na rin mag-touch. Nagtatouch siya pero pag minsan nagluluko na. Ito, bilis na rin malobat. Wala ko bang ano to? Silur na kadag? Harang manoy, plum lor na kadag. Akin no, smack, may sira na po. Tusok na rin. Yun, magdikitan kay Daddy RJ. Sunod si Bell's Adventure. Good morning everyone. Amazing life host. And to all out there. Thumbs up Dan from Amazing House. Akid Max, naghang na din po. Ha ha ha. Sira-sira na yung ano natin. May sahod 5 million. Sahod 5K, 5.5 yung sahod ko. I host from Sheep Feeds, Australia. Mega love shout out, please drop your link, my friend. Aspire TV, thumbs up host. Mega love shout out to all from Aspire TV. Celso Loto, nag-drop ng bahay. Tapos na kayo kay Daddy RJ. Si ano naman, Bell's Adventure. Nasaan na yun? Si Ramkat Pukaran, Daddy RJ. Rodel Relox naman yan pala. Rodel Relox. Okay, kay Rodel Relox muna tayo. Kuya Akbar yung premier, salamat. Tamsa Kaus. Ambisyosa, mega love shoutout. Nag-drop ng bahay si Ambisyosa. Pakidikit, magdikitan po, magdikitan. Tamsa Idol. From the Resaneri. Salamat to from Cheap Page Adventure. Asper TV nagbigi-bigi. Rene Resaneri. Nag-drop ng bahay. Tapos na ako dito kay Royal Relox mga yan eh. Ayun o, may tamsak na o. Magdikitan po, Ambisyosa nag-drop ng bahay. Inlor na kadag. Dan Kuya from Espenta. Harang Manoy from Lor na kadag. Salamat, salamat Manoy Dong. Ganda musika from Espenta. Ambisyosa Kalimbang All. Espenta Dan from Rodel Relox Mangyan TV. Shout out sa 14 viewers. Sige, magdikitan lang po muna. At panoorin ko na pala si ano. Ambisyosa oh. Like number 9, Ambisyosa. Bangkita Girl TV. Yan, like number 9. Like number 11, Ambisyosa oh. Oh, like number 11, Dan Kuya from Espenta. Wait lang Espenta, wait. Oh, like number 12, Espenta, idikit ko na. Ay ano. Ambisyosa, idikit ko na. Ambisyosa, idikit ko na oh. Tonying nakalagay doon na kaibigan, Ambisyosa.
Pang-apat na dikit oh, ambisyosa oh. Pang-apat na ay ni-reasonary naman to. Like number 39 oh, at ni-reasonary oh. Dito tayo sa Lady Carpenter, nakatipid sa pasahod. $18 minutes. Yahoo, maraming salamat po. From Siram Katsukara. Bangketa Girl TV, host, paayuda. Sige, baba ka ng bahay. Neri Saneri nagdrop ng bahay. Kuya Dong, mega love shout out. Dan Neri Saneri, salamat po. Thank you din mga ambisyo sa baba ka ng bahay. Kaibigang Bangketa Girl TV. Baba ka ng bahay. Rig Channel, nag-drop ng bahay sa Rig Channel. Tapos na kayo kay Rodel Relox. Dito naman tayo kay ano, kay Vegan Bells Adventure. Ispenta mo na pala, ispenta. Mamaya ka na kaibigan, ano, Bells. Bell Adventure, mamaya ka na. Sunod-sunod ka na dyan. Tito Wap, Meg, ay, apa yan? Good morning, Idol, from Tito Wap. Thank you din, Ma'am Ambi, from Neri Saneri. Nandito ko sa iyo, Ma'am Neri Saneri, ah. Lady Carpenter, nakatipid sa pasahod. Bangkita Girl TV, mega love shoutout. Magbaba ka ng bahay, Bangkita. Bangkita. Ayun, may moderator ka na. BGM na eh. Magdikitan lang po, magdikitan. Bangkita Girl. Bangkita Girl TV. Unahan mo na yung mga nagbababa ng ano. Nagbababa ng link. Panuorin mo lang kaibigan para hindi malagas. Panuorin mo tapos mag-comment ka. Matagal pa naman tayo matatapos. Like 8 sa nakapin bro from Roman Dumping. Yan, Tito Waps, sa drop ng bahay. Dan full support from Celso Luto 2 from Ambisyosa. Shoutout sa 17 viewers. Pakiano naman kayo Spenta, Premier yan, Premier. Dan full package, Dan full support, hashtag Celso from Ambisyosa. Bangkita Girl TV, ma'am, unahan mo nang dikitan yan, kaibigan Bangkita Girl TV ah. O, unang dikit oh, Bangkita Girl. Ibaba mo yung may video. Itong ibaba mo. Yung Isaw, Adidas, Buhay Bangketa. Yan o. Yan ang ibaba mo kaibigan, Bangketa Girl. Para may watch hour na dumating sa'yo. Yan ang ibaba mo, Bangketa Girl. Nood lang ako Manoy, sarang. Dito lang ako from Lorna Kadag. Salamat Manoy, salamat. O, pangalawang ayuda o, Bangketa Girl o. Palitan mo yan, palitan mo. Ibaba mo yung Isaw Adidas.
Pangatlo. Bangkita girl, 50 ka na. Ano, pangatlo. One minute lang. Panoorin ko lang yung video mo, ano. Pang-apat o, Bangkita girl, pang-apat. Yun, tapos na sa harang from land, Manoy Lord na kadag. Ano pang-apat o? 53 ka na, 53. Oh, 53 ka na. Panoorin ko lang yung isaw. Isaw Adidas, buhay Bangkita. Good morning kapatid from Kindae. May galab shout out kapatid na Kindae. Pasuklin na lang po mga pamangkin from Tito Waps. Sino bang dinikita mo na Tito Waps? Tito Waps, good morning idol. Wala ka pa na metang dinidikitan Tito Waps. Basta panoorin niyo po yung video, panoorin tapos mag-comment kayo para pare-pares po tayo magkaroon ng banana at saka what's our. Katulad po ng ginagawa ko. Pinapanood ko po muna lahat. Yun, tapos na sa harang. Bangkita girl, dances from ni Reza Neri. Dan Paul support Tito Waps sa video call. Frank mo salamat from Ambisyosa. Harang ikan from Gemini. Dan sa nakapin from Lord na kadag. Magdikitan po magdikitan manood. Sino nga ba yung pinanood ko kanina? Si Bangkita. Tito Waps dito ako sa Tito Waps Unang dikit Tito Waps. Unang dikit Tito Wap Tito Wap. Ito ganito ang gawin mo rin Tito Wap papanoorin ko 8 minutes papanoorin ko yan Tito Wap pangalawang dikit Tito Wap. Salamat idolos, pangalawang dikit pa lang yan pangalawa pa lang. Tigi isang cellphone yan kaibigan Tito Wap Pangatlong dikit Tito Wap, pangatlo. Like number 36, kaso walang comment, hindi makakapag-comment diyan sa binaba mong link. Dapat yung naka-off yung naka-off yung comment section mo, learn more. Wala, hindi makapag-comment Pag pinindot mo yung comment section mo, kaibigan Tito Wap, hindi makakapag-comment. Ngayon, hindi sila makakapagbaka sa'yo, hindi mo sila mababalikan. Kaya walang didikit sa'yo dyan. Pang-apat Tito Waps. Tito Wap pang-apat. Tito Wap pang-apat Video call horror Frank. Apat na ayuda kay Tito Wap. Sunod na ipipin ko is Penta, Bells Adventure, ang aking napakabait na kaibigan, si Bell Adventure Channel.
Ay, bakit? Chicken ala king. Baba nga ng bahay, Bells Adventure. Nandiyan ka pa ba, Bells? Bell Adventure, baba ng bahay. Mega love shout out, Dance Vlog Official. Bagong dikit po host from Dance Vlog Official. Bait mo idol from Tito Waps. No problem yan. Baba ka ng bahay mo. Dance. O Dance Vlog Official, baba ka ng bahay mo. Oh, nandito pa ako Tito Wap sa'yo Tito Wap. Hisili May, tamsak dikit host, invite po ako ni Ambisyosa. Yun, thank you kaibigan Ambisyosa. Salamat. Neri sa Neri, bagong dikit. Ah, bakit yun? Baba ka bahay, kaibigan. Hazel May, baba ka ng bahay para masilip ko. Bells Adventure, baba naman ng bahay, pag-isuyo. Wala natabunan na oh. Bahay po para mabisita from Tito Wap. Bro, Tito Waps, galing ako sa movie mo pabalik from Roman Dumpig. Bahay mo po idol. Bahay mo daw kaibigan Gagamrak. Magbalikan po tayo, magbalikan ha. Nandito pa ako sa iyo kaibigan oh, Tito Wap. Hindi ko ini-skip yan oh. Ganyan sana kayo pag nanood. Yan oh, walang skip yan oh. Tinatapos. Oh, parehas yan kaibigan Tito Waps oh. Salamat po sa jacket house from Dance Vlog Official. Yan oh, hindi ko pa rin ini-skip yan oh. Video call horror prank. Ganyan po sana kayo kung nanonood para makatulong sa banana, makatulong sa What's Our. Kaibigan Tunay TV, like 41 kaibigan Johnny. Di pa ako tapos. Sige kaibigan Johnny TV Vlog. Yan ang bahay ni Roman Dumpig, kaibigan Tito Waps. Premier lang yata yan. Kaibigan Tunay TV, like 41 kaibigan. Baba ka ng bahay, kaibigan ni Selmi ha. Yes bro, premier yun. Patamsak naman ang premier ni kaibigan Roman Dumpig. Kaibigan, nag-ELS din po yan. Marami din pong ayuda yan mga kaibigan. Pa-jacketos. Ayun nga pala no. Sorry. Nakalimutan ko jacket. Mega love sa Tatunying from Bulawag TV. OTW Roman Dumpig. Sabi ni Tito Wap, yan. Mas magandang balikan mga kaibigan yung premier lang kasi magko-comment lang kayo doon sa dalawa, mag-comment kayo sa live chat at saka doon sa comment section. Para alam nila na naandun kayo para mabalikan kayo. Huwag po kayong magko-comment lang doon sa comment section ha, na hindi kayo nag-comment doon sa live chat.
Kasi pag hindi kayo nag-comment dun sa live chat, iisipin ng may premiere. Halimbawa ako, iisipin ko, nag thumbs up. Kaya dalawa po ang komentan nyo, yung dalawa. Bahay nyo po, Tito Wap from Dance Vlog Official. Yun. Diyan ka lang muna isip, bahay mo po, Tito Wap. Hazel maya, pagkatapos ni ano, bakit nandito sa live? Hazel May, nandito ko sa'yo, Hazel May. Unang ayuda, Hazel May. Live number 54, Hazel May, oh. Tito Wap, bawang dikit, from Brother Lelox man yan. Ayan na po, from Tito Wap. Love Me, nag-drop na ba? Passport na naman si Love Me po mga kaibigan. Si Ate Mukbang, Juliet Mukbang. Basta magdikitan lang po tayo, magdikitan mga kaibigan. Pagkatulad po ng ginagawa ko, panoorin niyo po, pakapanood, saka kayo mag-comment. Tapos na, Tito Wap. Ayun, tinapos ko, nakita mo naman Tito Wap. 8 minutes yan, pero tinapos ko yung 8 minutes. Para ayuda tayo ng WhatsApp mo. Ayun, matatapos na yung isa, Tito Wap po. Sa'yo pa rin yan, di ba? Eto, nanonood pa rin ako. Nandito na ako sa nakahiga. 7 minutes na. Dito naman ako kay ano? Rizal May. Salamat Idol Host. No problem, no problem. Basta ganyan lang manood tayo. Pare-paras tayo ganyan ng panunood. Talagang aasin sa tayong lahat. Yung hindi yung pagkapunta mo ng bahay, skip, tapos comment, balik. Walang kwenta yun. Pinapakita ko po sa inyo kung paano mag-ayuda o paano dumikit para hindi po malagas. Ganyan po ang aking pagdidikit. Pinapanood ko muna tapos saka ako magko-comment. Pag natapos ko yung pinapanood ko, magko-comment ako ng nakikita ko doon sa video. Para at least naka-ayuda tayo ng banana, naka-ayuda tayo ng WH. O yung 8 minutes na yan, 8 minutes. 8 minutes. 8 times 4. Quintayin nyo na 8 times 4. Kasi yung video niya is 8 minutes and 29 seconds. 16, 32, 33. 33 watts hour na yun. Ibig sabihin kalating oras na yung nadagdag sa kanyang watts hour. Katonying, sorry po kagabi sa premiere ko. First time ko po kasi. Yun, wala naman talaga ako alam. Tapos bigla pa may nagparas order kung kailan nag-umpisa na ako. Kaya kung ano na lang napindot ko. No problem yun, kaibigan Habibi Hussein. No problem. Ayos lang yun. Talagang sa umpisa, ano talaga tayo. Pero sa umpisa lang yan. Salamat Idol sa info from Tito Wap. Para lahat tayo, pare-parehas, Tito Wap. Lahat ng nandito sa akin, alam nila yan. Ganyan ako mag-ayuda. Para sa atin din lang naman lahat yan. Hazel May, bang dikit. Patapos na Tito Wap. Tapos na. Itong isa nasa ads na eh. Nasaan na yun? Si Rizal May. Pangalawang ayuda Hazel May Pangalawang ayuda. Maiksi lang yung kay Hazel May 59 seconds. Dapat medyo haba-habaan mo susunod, mga 2 minutes or 3 minutes. Pangalawang ayuda Hazel May. Pangatlong ayuda Hazel May, pangatlo.
Dan full support, Riddle Relox, Mangyan TV. Salamat Lods from Ambisyosa. Like 57 oh, Isilmi oh. Tapos na to kaibigan, kaibigan ano, Tito Wap, nandito na ako kay ano, nandito na ako sa Optimum Pride. Or, nakita din kita ha. Like number 5 na ako kaibigan, para at least may like na rin uli akong isa. Nerisa Neri oh. Dito naman tayo kay Bangkita Girl. Oh, pakidikit naman dyan kay ay Bangkita Girl. Dines Vlog, bawang dikit. Pasuklin na lang po sa mga dikitan ko from dito Wap. Salamat Ambisyosa from Riddle Relox. Nakita ko si ano Lady D ah. Saan ba yun? Nakita ko yung... Salamat sa Info Idol. Hazel Me, bawang dikit. Dance na nakapin from Lady D Channel. Nag-love shoutout Ate Lady D. Good morning po, good morning. Thumbs up bro. Harang, good morning po at sa lahat. May love shoutout from Bride Rose Mobile TV. OTW Rodel Relox Mangyan TV. Dan full support Rodel Relox Mangyan TV. Salamat Lodge kung ambisyosa. Dan Tituwa from Hazel May. Dance Vlog official ng drop ng bahay. Dance Vlog bawang dikit from Rodel Relox Mangyan TV. Pasuklin nila po sa mga nadikitan from Tito Wap. Salamat ambisyosa from Rodel Relox. Tito Wap nag-drop ng bahay. Bulawog TV, Dance Vlog official. Dan sa'yo, pasukli po. Salamat. Okay lang na magbalikan kayo agad. Okay lang na magsuklian kayo agad basta manood lahat. Full watch para hindi malagas. Dona Vlog, mega love shoutout Enrico Titar. Mega love shoutout kaibigan Enrico Titar. Good morning in long time no see. Lady D, di ko makita bahay mo. From Nerissa Neri. Pababa naman Ate Lady D ng bahay. Sabi ni Ate Nerissa Neri. Enrico Titar, Bigi, BJ Minay Vlog, nag-drop din ng bahay. And Lady D, yan yung bahay ni Ate Lady D oh. Good morning host from Duna Vlogs. Good morning host at sa lahat po from Ate Lady D. From si Ate Lady D from ano to from Canada. Saan nga ba sa Canada to isipin ko na wala naman yung utak ko Alberta, yun, Alberta. Good morning host at sa lahat. Bangkita Girl, Dan House from Ate Nerissa Neri. Kimusta host from Duna Vlogs. I'm always watching you from Duna Vlogs. Enrico Titar, nagbigi-bigi. Thumbs up Dan host from Ate Jessica Or. Please connect po host from Ate Duna Vlog. Oh, no problem Ate Duna Vlog. Huwag lang tayo magmamadali kasi marami nakapila. Ate Duna Vlogs from Tito Waps. Duna Vlogs nag-drop na ba? Dan sukli po. Rodel Relox, thank you from Dance Vlog official. Love me and Duna Vlog and Enrico Titar Bigi. Good morning host at sa lahat. May love shoutout from Jessica Or. Patusok Dan from Duna Vlog. Siyan si Duna Ate Duna Vlog. So pa-love niyo naman. Si Ate Love Me oh. Silipin mo nga si Ate Love Me. Ate Juliet Mukbang. Like number 85 Ate Juliet oh. Let's eat Pipino Juliet Mukbang. 5 minutes and 40 seconds. Oh, Ate Love Me. Ate Love Me, pangalawang like number 87.
On the way po, love me. O, magdikitan lang po tayo. Pangatlo, ate love me, oh. Nasa harang. Like number 89. Ate love me, oh. Pangatlo, ate love me. Pangapat pala, pangapat. Like number 90. Apat, na kay ano ko, na kay ate love me, alias hashtag ate Juliet Mukbang. Tamsak dan house from Duna Vlog. Calgary, Alberta. Yun. Basta Alberta, ate Lady D. From Calgary, Alberta. Si ate Lady D. Love me, nag-drop na by. Tamsak dan house from Duna Vlogs. Dana po Duna Vlogs from Tito Wap, Silsuluto. Dance Vlog Official, dan sa'yo, idol from Silsuluto. Tito Wap, dan sa'yo, pasuklin na lang. O magbalikan kayo, magbalikan. Basta manood po, hindi mo lalagas yan. Full watch po, full watch pag nagsukli ng... Pag nagsukli agad-agad, full watch. Tapos comment ng maganda. On the way po, love me, sabi ni Tito Wap. Lady D Channel, dan dikit na po from BJMNI Vlog. Supporter Vlog, Hara. Anong Hara? Ambitious na nag-drop ng bahay, harang from Supporters Vlog. Duna Vlog, nagbigi-bigi. Supporters Vlog nag-drop ng bahay, harang pa rin from Supporters Vlog. Ate Juliet Mukbang, dan na po from Tito Wap. Dan po sel saluto to, sabi ni Dance Vlog Official. Salamat from Dance Vlog Official. Ate Lady D Channel, dan sa'yo full pack, sabi ni Ate Jessica Or. Ate Jessica Or nag-drop ng bahay, Tito Wap, OTW, BJMNI Vlog. Hazel May, Dan Kalimbang All, sabi ni Neri San Neri. Full watch po ako lagi kuya, with like and comment. Opo, alam ko po yan, Ate Lady D. Yung mga bago pong sinasabihan ko, yung mga bago ditong, may mga bago kasi sinasabihan ko na full watch tayo para lahat tayo magkaroon ng watch hour kahit mga 5 minutes pa naman yan 5 minutes. Kung may 10 5 minutes, o di may 50 minutes na tayo, mag-1 oras na. Kaya dapat full watch na tayo kahit 8 minutes yan. Yung kay Tito Wap nga 8 minutes pinanood ko. 4. Nandito kay Ate Juliet Mukbang na kumakain ng pipino, green pipino. Jessica Or, bagong dikit from kaibigan Rodel Relox Mangyan TV. Daddy RGTV, dan sa'yo, pasukli na lang po, sabi ni Bulawag TV. Lorna Kadag, nag-drop ng bahay. Hashtag Manay Dong Vlog. Dance Vlog Official, nag-drop din ng bahay. Rodel Relox. Tapos na ba ako sa'yo, Dance Vlog Official? Teka lang. Nandito kay Ate Juliet Mukbang 4 to. 4 din ang kasunod sa'yo, kaibigan Dance Vlog Official. Tama lang, remind sila kuya, para di naman sayang ilaglag ni Lolo. Oo nga, remind ko lang lagi. Remind ko lagi para alam nila. Kasi yung mga dati dito, alam na yung patakaran ko. Yung may mga bago, kaya remind ko ulit sa kanila, para yun ang gawin nila. Kaya pinapakita ko nga sa kanila na nanonood ako ng kanilang video. O nandito ba ako kay Ate Juliet Mukbang? O kaya na pa ako nagdadakdak, 1 kilometro na yung dinadakdak ko, pero nandito pa rin ako kay Ate Juliet Mukbang. O nasa harang pa ako ni Ate Juliet Mukbang, hindi ko ini-skip kasi alam ko monetize siya. Ayun harang yan Ads yan Hindi ko ini-skip yan dahil alam ko monetize siya. Ads din yan Ayun hindi ko ini-skip yan. Pero ito, matatapos na, nasa na siya. 4 minutes na, 4 minutes. Ganda pa ng pipino na Ate Juliet May style. Unahin mo yung Ate Juliet. Hindi ko marinig yung sinasabi mo Maraming salamat Kuya Tunying from Espenta. Ganda ng style ng ni Ate Juliet Pipino, Tito Wap of W. Manatiling ligtas from Espenta. Sige, magdikitan po. Si Espenta po, please support.
Sa ating kaibigan na si Espenta. English yan pero marunong mag-Tagalog yan. She speak Tagalog kahit isang foreigner. Dana Bulabog TV. Bulabog TV from Tito Wap. Yan o, maganda tong pinapakita ni Tito Wap o. Matagal siya mag-mention o. Ibig sabihin nanonood siya. Kuya, tambayan. Pinaalam ko lang na may sakit. Siya po OTW Premier at meditation. Dan support this vlog. Salamat po Ambisyosa. Spenta. Ayan si Spenta. Maraming salamat po Spenta. Thank you very much. Thank you so much. Then my friend Spenta. Ay, dami. Yan o, nag-uumpisa na o. Kaya. O, tatlo yan o. Ate Juliet o, tatlo. O, ba't ads na naman isa? Kanan! Oh. Nandito kay Ate Juliet oh. Nais ko ang lahat ng kalusugan at kapayapaan. Karon di ba sa maratay kasi pag-BBI? Nangal nakatakaluan nila. Oh, isang ano kaibigan. Vince Vlog Official. Ang iksi naman. Namula mo kayo pajayan. Maglakit harangan ng alat bukulon. Bukol dahil. Yung tawag. Nagtubong. Kaya nga namula mo kayo na. Buwan na pa natin ang manyan. Maglakit harangan ng alat bukulon yun. Minsan. Maraming salamat kayo ni Maxam. Kuna ni Teresa kang lito sa tawag ng birthday. Vince Vlog Official oh, nandito ko sa'yo. Burden, karo burden. Sabay kami ito yan, maglitong pa. Sabay kami maglitong pa. Like number 7 dito, kaibigan Vince Vlog Official. Ang tagal pa eh. Short video lang pala yun, short video. Oo, pwede siguro. Dating dikit na sa nakapin manoy from Lorna Kadag. Rodel Mangyandan. Salamat po from Vince Vlog. Yung medyo haba-haba naman, Vince Vlog Official. Ate, Dito pa lang ako Ate Julito, nag-uumpisa pa lang kumain oh. Yan yung ginata mo, alarm tikot siya. Alarm? ako yung gamay. Koy tayo kanyo alam. Oh, nandito pa lang ako. Salamat to niyo Maxam from Espenta. Manong yung palit na. OTW Ate Jessica Or. Susu to niyo Maxam. Harang from Letnom. Stream Blessing from Espenta. With prayer emoticon. Ruman Dumping. Bigi. Ente Remix Vlog. Mega love shoutout and good morning Ate Remix. Pagkatapos nabalin mo ang sulit na nga. Enkol Vlog. Gandang umaga house from Enkol Vlog. Mabalin mo nga ikaw din ang kwa. Mega love shoutout mga kaibigan. Tereng harang kaibigan from Ate Remix Vlog. Hindi lukas ko nga masagid na una. Masagid na. So, makunay yung lugar na alarm. Hindi, ang ibig kong saan yung masagid na tayo. Nakuha na. Palitan natin ng kape na. Oo, ayun pa yung mga Bangkita girl. 3-5. Basta no adin yung school na dito tukot siya?
Walang namin awareness na. Sabi mo, nagkaraw ko doon. Kamuda, gabi. O, diyan nakapin si Tito Wap. Tapos si Ambisyosa. Magdikitan po, magdikitan mga kaibigan. Barat pekkan ko ang ata. Pwede ka rin ginawa. Hindi mo, nagkakaroon. Ang muli ba, ikan daw? Ay, lang mo daw pupunta. Barat talagayan na tayo. Sa ako. Hanggang makabigbig data. Hanggang makabigbig data. Mapagpalang linggo sa ating lahat mga kaibigan. From Terry Mix Vlog. Salamat idol from Tito Wap. Jadi kita manungal daw ito tatao lang tak kailangan pwede dito. Yeah, ako lang daw. Mayaman na ah. Nakaruwang siguro tayo eh. Paano yung mawawala ihayaan lang nakabukas ng dumagang makikita ko man nakalokat lang na bayan. Pero minsan ay dito bay bay na ubang nakaloka. Ang may manan kapitan na walang taon. Sa bara. Kaya may papel na lang. Para pala talaga, wala naman. Sumali ka nakabuhawan natin. Muna tumayab na lang. Kaya rin nakalokat na ruangan na. Yan lang. Ay mga hindi ko. Si may ba? Ang mga tumaytayab DJ, dapat DJ yun. Pada gino na ako. Nabalay ko. Nakawar sa kita niya. Dapat mo ito yung ano. Ay, Baba ka ng bahay, Terry Mix. Saglit lang po ako mag... Kahit so, ang 20 na yung basi. ano nagaduda ka. Siyang hindi... Siyang hindi ba basi? Kang Siyang. apulog yung bakase, nabidilang ko dito mga pagkatapos yung mga bumalasitang. 20 dahil sa mga dyan, 20 day. Harang din from Master Chito Loto Vlog. Hindi ka. Blessing din po sa lahat from late noon. Harang din from Master Chito Loto. Kaibigan Master Chito Loto, good morning. Magdikitan lang po, magdikitan. Ate Jessica, nag-drop ng bahay. Bahay po, Terry Mix. Bahay mo daw, Terry Mix. Hindi kami. Ate Terry Mix, bahay mo daw po. Daddy RG, nag-drop ng bahay. Una dada manang kanina ko, dapat kahit na kano di tatalong dali di mamano ini. Nakumain. Makalang na, daga. Wala na, wala. Meron ako. Pagka nakatalo kong drive ka, ang kalamawaan. Nakumain. Baba na po ng bahay, Ate Terry Mix. Kaibigan Sel Saloto. Nandito ka sa bahay mo, Sel Saloto. Like number 41. Pangalawa, kaibigan Sel Saloto. Hindi pwede socialize, karmay. So, Like number 42, kaibigan Sel Saloto. Kailangan pala talaga dapat panoorin. 6 minutes and 47 seconds sa kaibigan Master Cheat ay kaibigan Sel Saloto. Panoorin ko yan, panoorin ko. Sunod po kita, Ate Terry Mix. O, pangatlo. Dikit ko na rin, kaibigan Sel Saloto. Like number 43, kaibigan Sel Saloto. Pang-apat, pang-apat.
Like 44 oh, kaibigan Sel Soloto. Subscribe ko na din to kaibigan Sel Soloto. Kailangan pala talaga dapat panoorin ng buo bago mag-comment o mag-subscribe. Kaya pala kinabukasan halos ang laking bawas from Tito Waps. Opo, panoorin niyo po kasi talaga ng buo. Tapos pag natapos sa kayo mag-comment. Tapos panoorin niyo uli kinabukasan para hindi malagas. Kung anong may upload siyang video, panoorin niyo lagi ganoon. Tito Wap, OTW sa bahay mo po, from Terry Mix. Mega love shoutout, Sis Brian Rose, Mobile TV, from Jessica Or. Pabisita na lang po, mga sa mga nakapin, pabisita na lang po, ng nakapin, from Tito Wap. Jessica Or, mega love shoutout, from Terry Mix. Ambisyosa, dan po. Diyan na po sa iyo, Sel Soloto. Salamat from Ambisyosa. Harang Manoy from Lord Nakadag. Light Nom, nag-drop ng bahay. Hello my friend, good morning from Buda Nasser. May galab siya ito, kaibigan Buda Nasser. Dan sa nakapin Manoy from Lord Nakadag. Buda Nasser, nag-drop ng bahay. Tito Wap, W, hashtag Light Nom. Lord Nakadag, nag-drop ng bahay ng Ambisyosa. Tito Waps, di na ako nag-iwan ng bakas kasi naka-off ang comment section ng video mo. Oo nga, ipalitan mo kasi yan kaibigan Tito Waps, hindi mo sila mababalikan. Tama kaibigan Tunying, dapat lagi bisitahin ang mga na-subscribe from Terry Mix. Oo, dapat lagi niyong bibisitahin kasi pag hindi niyo binibisita yan, kumbaga sa ano, na ano din yan eh, lumuluma ba. Dance Vlog Official, nag-drop ng bahay. Host, Dana sa nakapin. Tito Waps, Dana po sa'yo idol from Sel Suluto 2. Tito Waps, comment lang po para mabalikan ko. Salamat from Late Nom. Dan po Late Nom, ganda ng parol from Tito Wap. Sel Suluto 2, nag-drop ng bahay. Nandito ko sa'yo kaibigan Sel Suluto ako. Marisa, panasok to yung mga alagin na po yung magluto ka. Ay, rice. Pagkastita? O, panasok to nga niya di difference ng dilutong kung data ng mga balas. Pana di pa. Papanapanain. Pana kita. Daldala ko lang ito na doon kasi bantay kong pumunta. Ito na lang po idol host, Papin from Tito Wap. Sige, paltang ko. Salamat po sa 49 thumbs up. Sino nga bang susunod ko sa'yo? Salamat idol. Iba ka talaga from Tito Wap. No problem kaibigan, ganyan kasi para lahat tayo makatulong. Kasi pag yung comment section mo, hindi ka ni manonood sila, tapos hindi naman sila makakapag-comment, o hindi mo rin sila mababalikan. Ano ba, dumikit sila sa'yo, nag-subscribe sila sa'yo, hindi mo rin sila mababalikan kasi wala yung comment nila. Pero pag may comment, pag hindi naka-off yung comment section mo, pag nanood sila, magko-comment sila. Ngayon, doon mo sila balikan sa comment nila. Katulad kay hindi na-comment o kasi wala kang hindi mo rin siya mabalikan. Ganyan talaga kaibigan, para matuto, remind ko lang. Kasi nanggaling na ako sa ganyan, naging monetize channel na ako. Galing na ako dyan, pinagdaanan ko na yung mga yan.
Kaya gusto kong malaman nyo yung mga pinagdaanan ko, i-share ko sa inyo yung tamang proseso sa pagdidikit, tamang paglagay ng paglapag ng link. Kasi yung iba naman, hindi naman natin lalahatin lahat ng mga malalaking channel na. Yung iba, walang pakialam yung mga yan eh. Basta magdikitan kayo dyan, basta nagla-live ako. Pero hindi naman tayo ganun. Good morning host, Tamsak Harangdan, a blessed Sunday everyone. From Ate May Kajiyama 2, from Japan. Dan Pulpak Tituwa from Ate Lady D Channel. Dan na po sa'yo, hashtag Light Nom from Tituwa. Magbakas ka lang Tituwa para kung in case na hindi ka pa nabalikan ni Late Nom. Kung hindi ka pa na-subscribe, ikaw ang babalikan niya. May Kajiyama to, bigi-bigi. Bahay po. Dito kay Sir Soloto eh. Haba naman ng harang na to. Biro mo yung harang niya oh, 1 oras. Shout out sa 14 viewers. Yan na, tapos na kaibigan ni Sir Soloto. Silipin ko kay Ate Lady D. Kay Ate Lady D naman ako. Saan yung bayad ni Ate Lady D? Buda na sir oh. Buda na sir. I subscribe this one cellphone to your YouTube, to your channel. Oh, like number 205. Buda na sir. I subscribe again this one account to your YouTube channel. I know. Husit Egypt pala to. Banga na ba Ate Lady D? Baba po ng bahay. Late Nom, nandito ako sa bahay mo, Late Nom. Jan Sirdan pala to. Like number 53 ako, kaibigan Jan Sirdan Adriano. Like number 53. 31 days before Christmas. Like number 54 oh, kaibigan Jan Sirdan Adriano. Harang host from Ate Regina. Oh, nasa kalagitnaan pala ako ni Sir Soloto. Ayun oh. Pero hindi pa tapos kasi tinapos ko yung advertise niya. Tito Waps, dan sa'yo, pinanood ko. Meron na po tayong 95 minutes, 1 oras kalahati na. Dito kay Jan Sirdan Adriano. 3 minutes lang naman, 3 minutes. Dalawa, Jan Sirdan. Ito, dalawa, ito at saka ito. Oh, pangatlo kaibigan Jan Sirdan, oh, pangatlo. Mega love shout out Late Nom from Jyoti Jessica Or. Like number 55. Nasa ads ako, nasa ads. Tito Wap, nadala ko na ayuda ko sa'yo from Ate Meralisa Channel. 52 so kapatid from Ate Meralisa Channel. Salamat po kuya.
Charge ako phone. Kaya sa anak ko hawak ko hihi from Lightnom. Ano bang tamang basa diyan? Lightnom o Litinom? Lightnom, hashtag Jan Serdan Adriano. Ambisyosa, nagbigi-bigi. Dikit na rin itong main ko. Tito Wap, from Miralismo Channel. Pamigay nyo na yung mga banana nyo. Where you are right now, me and my family. Pray that you have a meaningful Christmas. Club shoutout and salamat po sa 50 thumbs up. Dance Vlog Official, Dan na po sukli, hashtag Jessica Or. Lady D Channel, Dan sa'yo. Baba pa na ba ate Lady D? Jan Serdan Adriano, Dan na sa iyo idol from Silsoloto. Jessica Or, salamat sis Dan. Nasa ads ako. Vitality Dog Food PH. Tama po. Light Nom. Channel lang anak ko kuya, hihi. Siya nagpangalan. Ay, channel ba ng anak mo yan? Di palakihin mo na rin. Palakihin mo na rin, kaibigan, Jan Serdan. At tulungan din natin na lumaki yan. Harang, from Ate Meryl sa channel. Sorry host, busy lang. Busy lang from Ate Mika Giama. Oh, no problem Ate May. Walang anuman. Thank you very much sa pabigi-bigi. Tito Wap, kalimbang na kita. Patusok naman ang premiere ni Ate Meryl sa channel. Magbakas po sa live chat at saka sa comment section. Mega love shoutout, Sis May from Ate Meryl sa channel. Yun, nandito na sila Ate Lady D. Ate Lady D, like 130. Panoorin ko lang to Ate Lady D. 570 na siya, 570. Calgary, Alberta, Canada. 10 minutes, panoorin ko 10 minutes. Pangalawa, Ate Lady D, Ate Lady D. Alicia Indiana, Tumar Usuko og vitamin. Like na 131. Pangalawang nagbo-views. Pangalawang nanonood. Thanks kuya from Ate Lady D channel. No problem. Love me, nagbigi-bigi. Di pa tapos na pala si Jens Serdan. Pangatlo Ate Lady D, OTW Celso from Ate Marista. Hindi pa nakadikit hindi pa nakasubscribe. Pero hindi ko pa na-subscribe kasi pampag-graduate ko to sa iyo Pang 1K. Panonorin ko lang yung mga video mo para pag dinikit ko na siya, hindi na siya malalagas. Katunying, bye po muna. Tumambay lang talaga ako para makabawi. Mag-deliver kami pa order from Habibis Kusain. Sige, no problem.
Salamat din sa pagtambay. Payo mo lang po na bukas, sabi ni Hazel May. Ay! Tumaw. Bagong dikitos. Bagong dikitos, sabi ni Crystal. Wala ka, bukuti mo na. Man. Ay, hindi rin pala sa nag-ano kasi. Orasin ko na interview ito na yung dapat yung ginatangkot ka. Salamat kuya, guess ka dyan ha, para may chance manalo ulit. Ulitin ko na lang, hindi pwedeng ano. Hindi pwedeng may sounds. Ay, nanonood ako, 3. Pang-apat ang isa. Pang-apat. Reply ko na lang yan, Ate Lady D, para makapag-guess ako. Makapag-comment ulit ako. How many? Guess and win, Gcash or load, join na. Baka nahuli na ako dito, Ate Lady D. Ako manoy pinapanood. Salamat kuya, guys. Ako manoy pinapanood ko para di malagas. Oo nga. Tama yan. Hanggang di ka dinidikit, pinapanood ko na sa kanya para pag dinikit ko siya, hindi na malalagas. Sunshine Cooper. Mega love shoutout. Kaibigan Sunshine Cooper. Danho Silsulodo, sabi natin Meralisa. Late Gnome, nag-drop ng bahay. Host, new hair lang po. Hello host, new hair lang po. Si baba ka ng bahay, Sunshine. Good morning to all from Sunshine Cooper. Nag-love shoutout, EG Amongans. Dito EG Amongans. Tama Manoy, dito lang ako. Nakatambay Manoy. Tamsa Host from Ami Jimenez. Salamat sa jacket host from Crystal. Good morning everyone from Ami Jimenez. Kain po tayo. Daing na bango si balikan ko po kayo for sure. From Lady D Channel. Crystal, nag-drop ng bahay. Eddie Amongans TV, mega love shoutout. Si Smerlisa, mega love shoutout sa'yo. Sabi ni Ami Jimenez. Hazel May, dan sa'yo, pasuklin na lang po. Sabi na Jessica Orp. Salamat sa pagpinhouse from Ambitiosa. Patamsak naman po. Sunshine Cooper, hello sa lahat. Happy Menes, premier pa thumbs up. Sige, ibaba lang ng bahay, may nakapin pa. Tamsakan ko na maya. EG Amongans TV, nag-drop ng baling Crystal. Sino tong Crystal na to? Nandito pa ako yan eh. Ma'am Ami, ganda morning po. At Ma'am Mir from Lorna Kadag. Hi Idol, nagbabalik po. Na-busy konti kasi nag-edit pa po ako ng video here from Kamuha Vlog Official. No problem. Baba ng bahay, Idol, from Kamuha Vlog Official. Sige, baka lang. Di pa kuya, for next week yan. Wait ko kayo, hihi, from Ate Lily. Sige, reply ko mamaya. Comment ko lahat ng
Lahat ng cellphone ko i-comment ko. Baka sakaling manalo ng ano ng Gcash. Joke lang, joke lang. Hindi mo damagan daw di sa nakaka-offer ay behave my bike. Mas malayo pa nga yung binabike ko sa bahay ko. Crystal on the way. Hala, tika Marisa. Oo, magatas na. Hala, without milk. New lang po here from Sunshine Cooper. Ami Minis, nagbigi-bigi. Crystal Dan sa'yo, full pack from Ate Jessica Or. Lady D Channel, Dan sa'yo, idol from Celso Loto. Late Nom, mega love. Shoutout po sa 22 viewers. Kailangan ng ano yan. Kamuha vlog, Dan sa'yo, pasakli po from Bulawog TV. Kaya nga, Tamsak Dan Kabayan from Anak ng Cagayan vlog. Yun, long time no see, kaibigan, Anak ng Cagayan. Salamat sa pagsilip sa aking live stream. Tamsak Dan Kabayan. Sunshine Cooper, nag-drop ng bahay. Hazel May. Payawan na pa ng bakas. Sabi ni Hazel May. Silsuleto Dan sa'yo, from natin Jessica Or. Gemini nag-drop ng bahay. Sunshine Cooper, Yahoo. Ano ba itong Sunshine Cooper na to? Ambitious Dan sa'yo, Premier. Kahit kalimbang pa. Dikit kalimbang pa, pabalik na lang. From Terry Mix. Paparang kubuo ng Rosales. Dan Kamuha Vlog Official, pabalik na lang. Awang magatan na akong palingke, kailay. Meron Channel, Happy Sunday. Miguel Abseta sa'yo, friend. Crystal Dan sa'yo, pasakli po. Palingke. ayawan dyan? Orasan. Hindi, meron yan. Terry Mix Vlog, nag-drop ng bahay. Dan Sukli, Jessica Or, thank you for postal. Jessica Or, TW from AJ Among Us TV. Dito po kay Ate Lididi, oh. Di pa tapos eh. Ayun, oh, di pa tapos. Apat yan kay Ate Lididi. 10 minutes and 26 seconds. Thank you, Sis Crystal. One hashtag Gemini Vlog from Hazel May. Ay, di ba kung nalabasin ka Marisa? Dadayo mo na di, papapanak na ba? Kipling to di sauran. Dan sa Hong Kong Tower mo, hashtag Terry Mix Vlog, salamat. Daddy RJ and Love, binag-drop ng bahay. Kamuya Vlog Official, Crystal, dan dikit na po, pasukli na lang po. Diyan, tapos na Ate Lady, oh, tapos na, oh. Natapos na rin, oh. Ate Lady D. 574 na pala siya, oh. Jessica Ordan. Magdikitan po, magdikitan. Thank you, Ambisyosa. Nakita ko na sa studio bakas mo from Terry Mix Vlog. Yan, tapos na Ate Lady D, oh. Yan, malapit na rin matapos tong isa. Malapit na rin matapos Ate Lady D, oh. Magdikitan na po muna, magdikitan. Thank you, Ambisyosa. Nakita ko na sa studio bakas mo. Dan hashtag Terry Mix Vlog. Salamat po. Kumakain lang hi from Lady D Channel.
Sige po, kain lang po muna Ate Lady D. Yan, tapos na oh. Wala, ustong, Diyos ko. Pag hindi pa kayo tigulay, nilang takto. Titikto mo lang agad. Teka, ngayon ako. Tama sa kaibigan. From Leidomo 31. Salamat sa 54 thumbs up. Tama sa kaibigan from Leidomo. Palit po tayo sa nakape na. Palit. Kay Litnum tayo, kay Litnum. Kay Litnum po tayo, Litnum. Wala talagang inaati kaya para sa ata. Ito, ate hindi wala pang lakad-lakad ko sa lang alin may sa. Sa bali lang dito pang pamilya ko. Ate hindi. Sa bulong. Shoutout sa 12 viewers. Mga kaibigan, salamat. Dan Hashtag Kamuha Vlog Official. Dan sa iyo, Hazel May, full pack from Ate Remix. Sunod ko pala si Ate Remix ha. Sunod kong titignan si Ate Remix ha. Tapos na ako dyan kay Litnum, dyan Sir Dan. Magdikitan. Basta ko man ay ating na di ba? Hindi kami di ba minsan natural mo data ang mga mahugan ang mga kuha. Ayun pa na ang Guys, ayun biya mo. wabaw. Manayon? Tamsa Cos, mega live shoutout po from Alit Dag. Lady D Channel, pabalik idol from BJ Minay Vlog. Kamuha Vlog Official. Bulawag TV Dan, dikit na po, pasakli na lang, sabi ni Kamuha Vlog. Crystal. Si Crystal nga pala, hindi ko pa silip si Crystal. Silipin ko lang si Crystal. Oh, Crystal, oh, unang subscribe, oh, Crystal. Sarado pa din go. 140 subscriber pa lang pala si Crystal, oh. Like number 66, oh, Crystal. Sinilip ko lang si Crystal. Pangalawa, Crystal, oh. Maiksi lang yung kay Crystal, oh. 1 minute and 9 seconds. Pangalawang di kita, Crystal. Like number 67 na to, Crystal, oh. Like 67. Panoorin ko lang. Yan, tapos na, oh. 1 minute lang naman. Leidomo. Like number 31, Leidomo.
Oh, Laydomo, nandito ko sa'yo, Laydomo. Fresh vegetable and fruits. Laydomo, 31. Subscribe ko na rin to, Laydomo. Like number 32. Subscribe ko na rin sa ito, Laydomo. Sarap ng papaya, oh. Papaya, manibalang. Last 4 minutes para sa 2 hours. Crystal OFW sa bahay mo, sabi na Tita Remix. Tamsak dikit kalimbang po sa nakapinhouse. Pasukin na lang po, sabi ni Alit Vlog. Diyan, dan po kaibigan at with harang. Ganda ng mga parol po from Lorna Kadag. Gemini Vlog, nag-drop ng bahay and Lorna Kadag. Love me, nagbigi-bigi and nag-drop ng bahay si Love me. Mga yun, nagkaroon naman, tikwa. Kondensada. May na sa SI. Yes, wise. At abay mo nga eh. Kaya, nagwait at ang bigbitan ngayon na eh. Wow, condense. Like number 50, kaibigan Dom Vlogs, oh. Nasa harang ako, kaibigan Dom Vlogs. Like number 51, kaibigan Manay Dom Vlog. Shoutout sa 18 viewers. Pangalawa, like number 52, Manay Dog. Ambitious sa salamat, on the way po. Maraming salamat po from Late Nom. May galap sa po Dom Vlogs. Crystal Dan po, piano mo, pasukli na lang po from Termix. Iwan lang po comment please, Don ka din po. Kayo bumalik from Late Nom. Iwan lang po comment please, doon ko din po kayo balikan. From Lake No, Mastag Jan Serdan Adriano. Hoy, shoutout po sa 18 viewers. Dito lang mi Igan from Gemini. Salamat Igan ha. Magdadalawang oras ka nang nakatambay sa akin ha. First owner yan si Igan kanina, si Gemini. Baba ka lang ng bahay, Igan. Hindi ko muna ididikit yung iba sa'yo para sa pag-graduate ko sa'yo. Bahay niyo po, hashtag Termix from Crystal. Makipagdikitan ka lang dyan, Crystal, para lumaki yung bahay mo. Jan Sirdan, baong dikit from Rodel Relox, Mangyan TV. Love me, nag-drop ng bahay and bigi-bigi. Na-reply mo ba si Lilibik? Na. Diyan yung luma? Oo. Of the Igan, Lamagawa, from the Gemini Vlog. Wala ka bang lakad, kaibigan? Igan Gemini? Crystal nag-drop ng bahay and sell sa loto. Juicy Ordan Sukli, salamat from Lidomo. The Gemini Vlog nag-drop ng bahay. Magsuportahan po tayo, magdikitan. Nandito kay Manny Dong eh. Ano, kay Manny Dong pa, nasa harang pa yung isa. Ito, nasa harang oh. Ito
Tapos na ako dito kay Ambitious eh. Baka bayad remix. Kamuha Vlog, Mega Love shoutout. Lido mo 31, Bang Dikit from Rodel Relox. Terimix, Bulawad TV. Ang dami kong tawa sa video mo from Terimix. Alit Vlog, Gemini Vlog, Dan po pasukli po, sabi ni Alit Vlog. Terimix Vlog, nag-drop ng buy, Rodel Relox mang yan. Dan Bulawag TV, sukli na kita. Ambitious sa tamsak dikit na po, pasukli po, salamat from Alit Vlog. Kamuha Vlog. Late nom on the way po from Kamuha Vlog Official. Nandito pa kay Manny Dong oh. Diba nag-uumpisa pa lang yung Manny Dong oh. Salamat Kamuha Vlog Official from Ambitiosa. Ganyan po ako manood, pinapanood ko yung hindi ko ini-skip yung advertise, tapos pinapanood ko pa rin ang buo yung kanilang video. 15 minutes yan no, 15 minutes. Pero pinapanood ko para makatulong sa WH. Tsaka makatulong sa revenue, yung ads na hindi ini-skip. Kamuha Vlog Official OTW sa bahay mo from Ate Terimix. Lorna Kadag nagbigi-bigi Kamuha Vlog. Ambisyosa, walang anuman po. Selsoloto to. Crystal, Dan na sa'yo idol from Selsoloto to. Alit Vlog Dan, full watching from Ate Jessica Or. Shoutout sa 15 viewers. Ate Jessica Or, bigi-bigi, late nom, Kamuha. Comment lang po, salamat. Gemini Vlog, Ambisyosa, Dan dikit sa main mo. Pabalik lang po sis sa main mo. Laydomo 31, insert suluto to, nag-drop ng bahay. Excuse lang po, iinom lang po ako. Shoutout sa 16 viewers.
Dito lang kaibigan na may ginagawa. Pero FW ba ang dikit pang Rodel Reox Mangyan TV. Magdikitan lang po, nandito ba kay Manidong? Sino pang di ko pa napuntahan? Alit Vlog. Alit Vlog, oh, nandito ko sa bahay mo. Oh, Alit Vlog. Dikit ko na to si Alit Vlog ha. Alit Vlog. Harang again host. Pababa uli ng ano mo? Idol Jesse Menes ng Premier. Alit Vlog o pangalawang ayuda Alit Vlog o. Like number 51 na to Alit Vlog. Puyuanting Mountain. Puyuanting Mountain. Taiwan OFW Life in Taiwan. Alit Vlog. 737 ka na. Pangalawang ayuda yan ha. Pasuklin na lang po Alit Vlog, sabi ni Hazel May. Anak ng Cagayan Vlog, yun. Bigi-bigi, Philippines with Peace Philippines daw, Peace Philippines, Peace Philippines. Sabi ng aking kaibigan na si anak ng Cagayan Vlog, long time no see. Bigi lang ako sa nagluluto. Dan ayun daw kay kaibigan sila sa luto, Plumlor Nakadag. Alit Vlog, dan na sa'yo, idol from Cel Soloto, Crystal nag-drop ng bahay. Dito pa ako sa Shopee mo, from Ami Jimenez. Alit Vlog Dan, dikit sa sis, nabalikan na kita. Thank you from Gemini. Kain tayo ng saging o saging. Overrate ng saging. Meron na po tayo chips, Doritos. Salamat po sa pagpin, kuya. Iwan lang po ng comment, balikan ko po. From Jan Sirdan. Alit Vlog, Hazel May, Dan Dikit, pasukli po. Salamat from Alit Vlog. Dito na ako sa New Zealand of Taiwan. Kaibigan Alit Vlog ha. The Grasdan, Wenchangan, Yangming San, Taiwan, 12-18-21 PHTW. I-like ko na rin oh, kaibigan oh. Tapos na kay Manidong oh. Harang na, ito matatapos na oh. BBM yan, idol. Ay, BBM ba? Shoutout sa 18 viewers. Napanood ko kuya, pasyal mo sa Ocean Park ha, from late. Oo nga, nagpasyal ako doon nung minsan. May hinatid kasi ako sa airport. Diretso na ako na masyal. Salamat Alit Vlog. Wait mo po Gemini Vlog, balikan kita.
Sa bakas mo, soon, from Ambisyosa. Oh, nagbabalik yan. Kaibigan, Benjamin. Igan. Mga legit yan, mga legit. Mga legit kayo, legit sa akin yan, si Ambisyosa. Si Benjamin lalong legit din sa akin. Di lalo nang legit sa akin to, si Litnom. Si Kamuha, legit sa akin yan. Anak ng Cagayan, legit din sa akin yan. Si Ate Terry Mix, si Ate Josie Kaor. Yan, puro legit yung mga yan nandito, puro legit. Kaya sa mga bago dyan, mga kaibigan, huwag kayong mag-atubili na dumikit. Kasi babalikan at babalikan po kayo niyan. Yan na, yan naglumampat ka. Yan naglumam nga, garaw. Kain po tayo. Chips. Kamuha, mega hello. From Love Me. Crystal, bagong dikit. Shout out po sa 20 viewers. Shout out. Magdikitan po, magdikitan lang, magdikitan. Dito na ako sa Alit Vlog o Memorial Hall, Taiwan. Dami ko nang napanood sa iyo, Alit Vlog. Posible naman na hindi pa dumikit to. Yung pagtan, may pagpitaw, di paglupanan ni Anday. Selsulo to, ODW sa bahay mo. Grade L. Grade L na. Idikit ko na ba ito sa'yo, Ate Termix? BJ9, nag-drop na ba? Kamuha vlog, pasukli po, sabi ni Alit Vlog. Idikit ko na ba o tamsak lang muna? Ate Termix. Panuorin ko lang para sa pampag-graduate ko sa'yo. 10 minutes and 15 seconds. Ate Termix. To, manood din na Ate Termix oh. Like number 51 na to. Hindi pa rin ka nakadikit sa'yo, Ate Termix. Kasi hindi ko dinidikit muna sa mga subscriber kong maliliit. Paliwanag ko lang po. Kaya po yung mga maliliit na pumupunta sa akin, lalo na yung mga gusto ko rin matulungan, hindi ko muna dinidikit yung mga alagad ko. Kalalapag ko lang, linanggam na agad. Kaya ako po muna hindi dinidikit kasi gusto ko po pag nakapag-graduate kayo, kaibigan, Tonying, thumbs up, may galab shoutout po sa lahat. Pag nag-graduate po kayo dito sa akin, hindi na po kayo uulit. Hindi po kayo malalaglag ng yung magbabak to 900 plus. Gusto ko pag nakagraduate po kayo ng 1K subscriber, hanggang 1K na lang po talaga kayo. Katulad ng pagpag-graduate kay Jan Sirdan Adriano. Si Jan Sirdan Adriano na lang po ang tanungin nyo. Pinag-graduate ko po siya dito sa aking live stream. Pero hindi na po siya bumagsak sa 900. Isang beses lang po siya nag-graduate. Hindi katulad po ng iba na pag nag-graduate, babagsak uli ng grade 9. Tapos mangingis daw uli, bagsak uli ng grade 9. Ayaw ko naman po ng gano'n na mag-graduate kayo ng pabalik-balik. Kasi nakaka-stress yun. Padikit naman po kay kaibigan anak ng Cagayan. Sa mga hindi pa po nakadikit sa kanya. Ba't nawala damit ko? Meron naman ah. Meron po mamaging o naka-blue. Ay, namamaging. Meron naka-blue. Baba po kayo ng bahay.
Ate Terimix ha, hindi ko muna ididikit sa'yo Ate Terimix. Marami po nakaano dito, marami. Para pag nag-graduate kayo sa akin, o kaya mga 960 kayo, 970, pwede na natin pag-graduatein yan. Dalawa to, hindi pa nakadikit oh, kulay pula pa oh. Tingnan ko to Ate Terimix. Ano yun? Ito nakasubscribe na Ate Terimix oh, Max, kain tayo. O kumakain ako Ate Julito. Like ko na lang, nakasubscribe na to ha. Nakasubscribe na, i-like ko na lang. Ito yung mga una kong inayuda sa'yo Ate Terimix. Ito. Nandito po kay Alec Vlog. $10 minutes tong ano, video ni Ate Terimix, 10 minutes. Ayun, nandiyan pa rin ako. Dami ko nang napanood dito kay kay Alet Vlog ah. Dikit na to sigurado. Anak ng Cagayan Vlog, dan sa'yo, full pack, sabi ni Ate Josie Kaor. Papuntahin mo lang kaibigan sa bahay ko. At may nakahanda naman akong laging pang-ayuda sa mga napapadaan basta legit. Safe din bahay niya para mo Ate Preni. Baba pa na ba Ate Preni yan? Dikitan niyo po si Ate Preni Vlog. Marami din po yan. Exit mo na ako Igan from BJ Minay. Sige Igan, sige. Salamat Igan ha, salamat. Din na yung basahin yung message ni kaibigan Late Nom. Opo, parang 963 siya. 963 siya nandito sa aking live stream. Yung banana niya is 963 to 1K in less than 1 hour. Po ako dito kay Kuya Tunying. Pagtingin ko 1K na. Di ko na po ginalaw. Naghintay po ako email ni Whitey bago ko ginamit ulit. Wala pong lagas yun. Kaya masasabi ko po na ang pinapag-graduate ko po sa aking live stream, kahit hindi po sa aking live stream lang, hindi ako nagpapag-graduate dito lang sa aking live stream. Pag minsan po, pag nagkakataon na nandun ako sa ibang live stream, kay Manidong Vlogs, kahit kanyung live stream, basta naandun ako at may kailangan ng road to 1K, papagraduatein ko po yan at tutulungan ko po yung nagla-live stream. Bibigyan ko po yan ng legit na banana. Dahil hindi ko naman po pati tatago ko yung mga account na yan, hindi ko naman po kailangan itago yan, dapat ipamigay yan. Basta magtiwala lang po kayo ito yung magsama. Kung sa banana lang, nagpi-play din po ako ng alam din ni Jan Sir Dan Adriano yan, nagpi-play din ako ng Watch Hour. Pag nakagraduate po kayo sa akin sa banana, pwede ko pa uli kayong i-play ng Watch Hour. Pwede pa uli ako mag-play. May mga pang-play pa rin po ako dyan. Dalawa po laptop ko, dalawang iPad, dalawang iPhone 8 Plus, dalawang iPhone 5. Kaso yung isa nasira na. Isang iPhone 4. Sulubat na. Isang Asus. Paying ayuda host. Kahit 10, banana lang, please. Bodyguard ni Wilson TV. Sino tong Wilson TV na to? Di ba to si Wilson Turlaw? Kaibigan Wilson Turlaw? Gaya mo naman ganito, baka pwede makahingi.
Libre ba? Oo, libre na. Laban ng bahay. Laban ng bahay. Hindi, huwag kang ihingi. Ipapamigay ko talaga. Game. Laki na pala ng banana mo, kaibigan. Mas malaki pa pala ng banana mo kaysa sa akin eh. No, marami lang akong sipi, kaibigan. Marami oh. Oh. Yan, kaibigan, oh. 5 na to, 5. Oh, pang-6. Pang-7. Ito pang camera, pang-8. Meron pa dun, oh. Dalawa pa dun, isang laptop pa at saka isang laptop pa yung naandun at saka isang iPad. Kaya hindi ako madamot sa banana. Banana lang yan. Bodyguard ni Wilson. Bodyguard ni Wilson TV. Aking isa lang. Maniwala ako, kaibigan. Ipaputol kong daliri ko, kaibigan. Kung isa lang ang cellphone mo. Bodyguard ni Wilson TV. Ako honest ako, kaibigan, sa lahat ng naandito, honest ako, honest. Kaya hindi ako maniniwalang isa lang ang cellphone mo. Lukuhan yan, lukuhan. Paayuda ng WhatsApp Rose from Mama Ging. Sige, sige Mama Ging, walang problema, ipi-play kita. I-play kita dito ng kahit ano. Kahit 5 tab. Wala akong bayad dyan, wala akong bayad dyan. Opo kuya, pag nakita kong monetize na, di ako escape ads. Pag-graduate na, hanap pa ako long video or i-play ang playlist sa WhatsApp. Masarap sa pakiramdam, makapagpasaya. Oo, yun ang talagang the best, talagang masarap. Lalo na kung nagla-live ka na ano, na pinupuri ka yan. Pinagraduate ako ni kaibigan Tunying, ganyan. Na wala, hindi naman nagpabayad si kaibigan Tunying, oh, nakakataba ng puso kaya yun. Ganun lang talaga, magtulungan lang tayo. Thumbs up na po, host. Good morning po. Nandito na ako yan eh. Wilson TV, oh. Wilson TV, nandito na ako, Wilson TV, oh. Hindi ko pa sinusubscribe, kaibigan, oh. Papanoorin ko yan, kaibigan. 5 minutes and 21 seconds. Nandito po kay Ate Remix eh. Tapos na Ate Remix, oh. Tapos na, oh. Punta ko man si Bodyguard, pangalawang ayunan ni Bodyguard. Oh, pangalawa kaibigan, oh. Like number 271, oh. Sinubscribe ko na, wala na yung kulay pula, oh. Subscribe ko na din to, oh. Kulay pula pa, oh. Subscribe ko na. Magkaiba ba ito? Magkaiba yata, ah. Ba't 68 pa lang yung like dito? Ito 71 sa kabila. How to cook sinigang na tilapia. Ay, magkaiba nga ang vlog. Simpleng tulong para sa pamilya ng Isli Gumilid. Magkaiba nga.
Punta ako ha, special guest ako dun. Hindi ang oras lang lang, 3 oras. Moderator, kikitan. Shout out sa 25 viewers. Manaw? 25. 75? Nya, ang dagadubot dun. Lumagad 100. Ay, yan, nagkulang tanin yung magsalit dito luto. 500 plus, viewers na. Ano yung mga ano? Ito yung nabasa. Dami naman mo ng CP Idol ha, from Kamuha Vlog. Hiram ko yung lahat yan, kaibigan. Hiram ko sa ano? Ay, kaibigan, no? 6 na yan lahat, 6 mo. Oh, pampito yan, pampito. Pangwalo tong hawak ko. Tapos yun, narinig ko siguro may nag-uusap. Kaya po legit yung mga banana ko mga kaibigan kasi tig-iisa yan, no? Tig-iisang account yan. Dami naman yan host from bodyguard ni Wilson TV. Bigil lang host from Mamaging. Mamaging sige, piplay po kita Mamaging. Isulat mo nga dyan, ipaalala mo sa akin. Mamaging, nagpapaplay. Paalala mo sa akin ha pagkatapos ng live stream ko. Para matulungan si Mamaging sa kanyang WhatsApp. Max, ayugaan mo ko ha, from love me. Ilan ba dati Juliet? Ako po kaya, pag nakita ko monetize, nabasa ko na to. Max, sa akin, $5 million ha, from love me. Hanaol, marami CP from Hana sa siyasat. Marami ka rin cellphone dati ha, atihir na siyasat ha. Nung galing ka ng ibang bansa. Shoutout from Aliyah Kylie T. Isa lang talaga CP, promise house. Student kasi ako, kaya isa lang CP, wala kasi pambili. Ibig sabihin, hindi pa nakakasahod, kaibigan ano, bodyguard ni Wilson TV. Rinya TV, tamsakdan, dikit na po. Tamsakos from Mama's Vlog. Crystal, mega love shoutout, nag-draft ng bahay. Kay Lilo TV, mega love shoutout, si Lil Plan po host, nasa work pa po ako, from kay Lilo. Host, shoutout from Aliyah Kylie. Kylie T. Mega love shoutout sa'yo, kaibigan Aliyah. Pulpak lang sa nakapin po from Ate Lady D. Good morning host from KPYL Creation. Sa akin Idol Tunying. Murder na kasi isa lang talaga CP ko kaya hindi pa po ako makapag live stream from Kamuha Vlog. Yun lang, dapat dalawa talaga pag magla-live stream ka kaibigan kasi hindi ka makakapag-moderator. Ay, hindi ka makakapag-pin. Makakapag-moderator ka pero hindi ka makakapag-pin. Nakasahod na ako. Host, sakto lang. Pambayad sa tuition fee ko. Ah, ganun ba? Bro, gandang umaga from 357 Magnum. HRU host from... Ay, si HRU, ano pala to? Salamat. Bodyguard ni Wilson, drop ng bahay. Tapos na, yung kanino kay ano, kay Ate Remix, oh. Ayudahan ko lang sa ano, tig-isa lang mo ng sa cellphone, bawat isang cellphone, kaibigan bodyguard ah. Sa bawat cellphone, tig-isa lang para hindi tayo mahalata ni YouTube. Nasaan na yun? Baba na ba bodyguard? Natabunan na. Ito pala, hindi na, wag na. Ito na oh. Ayan oh, subscribe ko na din ha, pangatlo lang. Pangatlo. Salamat po from bodyguard ni Wilson, no problem. Dantam sa cause from Mama's Vlog. Love me, nag-drop ng bahay, Remix and keep magdikitan. Good morning kaibigan, wag mo nang intindihin yung ayuda, magipagdikitan kayo kasi yung ayuda na andyan lang yan. Mas marami yung makukuha yung ano, ayuda. Pag nakipagdikitan pa kayo.
Maliban sa ibibigay kong ayuda, meron ba kayong makakadikitan ng mga legit? Kaya makipagdikitan lang kayo dyan. Teka lang, hanapin ko lang yung ano mo dito, bodyguard. The bodyguard. Mabait ako, kahit malaki na yung bahay niyo, mas malaki pa sa akin, ayudahan ko kayo. Walang problema sa akin yan, banana lang yan. Account lang yan, wala namang bayad yan. Nung ginawa ko yan, wala namang bayad yan. Oh, subscribe ko na kaibigan, oh. Oh, naging ano ka na, 2.7. Kanina 2.6, 2.69, 2.69 ka kanina, ngayon 2.7 na, oh. Like 274 kaibigan. Nasa ads ako, nasa ads. Good morning kaibigan from Johnny B Vlogs. Dan thumbs up from Mama Sue. Thumbs up na bro from 357. KPYL Creation. Pakidikitan naman si KPYL at saka si T-Remix. Magdikitan po tayo. T-Remix Vlog. On the way po from Kamoa Vlog. Kay Lilo and KPYL Creation Bigi Bigi. Johnny Vlog, Johnny B Vlog nag-drop ng bahay. Love me OTW sa bahay mo from T-Remix. KPYL nag-drop ng bahay ni Hazel May. Aliyah Kyle T. Nag-drop ng bahay din si Aliyah. Silipin ko rin mamaya ito si Aliyah. Huwag pong mahihiyang magsabi sa akin na hindi pa ako naayudahan ha. Mga kaibigan, sa mga nanditong mga bago, huwag mahihiya. Huwag mahihiyang mag-comment na hindi pa ako nabibigyan ng ayuda host kahit 5. Good morning bro from Bro Boy Peralta from Ontario, Canada. Mega love shoutout sa dyan bro sa Canada. KPYL Creation. Dan to you, sabi ni ate ni Alit Vlog. Sunny D Pasuklis, salamat. Sino tong Sunny D? Pag mga ninja po gamit nyo, pakilala naman kayo. Nasaan yung ay salamin dito? Excuse. Excuse me po. Wala, mga sana yun. Good morning kaibigan Tunying from Manoy Orly TV channel. Salamat. Hashtag Kamoa Vlog, sabi ni Ate T-Remix Vlog. Thumbs up dan bro from Bro Boy Peralta. Drop pa rin ang bahay mo bro. KPYL Creation, thank you OTW from Aliyah Kylie T. Host, out muna ako. Balik work na po. Gandang umaga ulit. God bless po from Kylie Lilo TV. Sige, salamat. No problem, kaibigan Kylie Lilo TV. Ambisyosa, Dan Pulpak, balik dikit sa'yo. Thank you from Bodyguard ni Wilson TV. Juicy Core, mega love shoutout from Aliyah Kylie T. Sunny D, LYF 5, LYF, Dan Pulpak from Ate Jessica Or. Salamat Lods from Ambisyosa. Magsuklian lang po, magsuklian ha. Kung magsusuklian po agad ngayon, panoorin niyo pong full yung video. Nakasahod na ako. Sakto lang sa pambayad sa tuition pay ko sa school. Magkano na sahod mo na kaibigan Bodyguard ni Wilson TV? Yung totoong sahod. Tanong ko lang ha, tanong ko lang. Magkano ba na sahod mo sa first sahod mo? Self-there, sending support. Yeah, from KPYL Creation. Aliyah Kylie T, nag-drop ng bahay. Dan Sunny The Life Samat. Salamat from Crystal. Johnny TV Vlog, Dan sa'yo, pasukli po. Salamat from Alit Vlog. Jessica Or, Dan, full pack. Balik dikit ako sa'yo. Thank you from Bodyguard ni Wilson TV. Dan Sukli, Alit Vlog. Thank you from Crystal. Alit Vlog. PPWL, Sukli po. Salamat from Alit Vlog. Maraming salamat po sa ayuda host. No problem, no problem ma'am. Idol Tunying, maraming salamat po sa effort of time out muna ako. Prepared na lang po for lunch. Sir, salamat. Big love shoutout po. No problem, Kamoa Vlog. Walang problema, kaibigan Kamoa. John Ken Kamoa ate. Thumbs up lang po kaibigan Tunying. From Manoy Orly TV channel. Aliyah Kylie T. Dan sa iyo pa from Ate Jessica Or. Ate Jessica Or nag-drop ng bahay. Harang po from Manoy Orly TV channel. Johnny TV Vlog. Dan sa iyo. Idol from Sel Salute po. Aliyah Dan po, pasukli po, salamat from Alit Vlog. Aliyah Kylie, pasukli po, sabi ni Alit Vlog.
Bigil lang ako host, di ako makasingit kapag may bumili. Nasa karinderya ako, wala kasama. Pero mamaging, sige walang problema mamaging. No problem mamaging. Bigi-bigi lang po kayo dyan. Bigi at saka mag-drop ng bahay para madikitan lang po. Madikitan din. Kamuya Vlog Official nag-drop ng bahay. Good morning kaibigan Tonying. Good morning din po dito sa Pinas, Manoy. KPYL, so, pasukli po salamat from Alit Vlog. Orly TV channel nag-drop ng bahay. Phil Hong Kong nagbigi-bigi. Phil Hong Kong nag-drop ng bahay and Alit Vlog. Nakalimutan ko na mag-pin. Pasupport nyo rin po ito si Manny Orly TV channel. Nagbibigay din yan ng kahit may banana din po yan na kahit paano magkakaroon kayo ng banana. Liit lang host. Liit lang host. 40k. Biro mo 40k? 40k unang sahod mo kaibigan. Bodyguard ni Wilson TV. Totoo ba 40k? Yung sahod mo sa matalang sahod ko 5.5 lang eh. Per sahod ko 5.5 lang. Kaibigan, bodyguard. Ibuti ka pa 40k pa rin sahod mo. Thumbs up like host para maganda bags. Alit Vlog, bodyguard ni Wilson. Inambitious na nag-drop ng bahay ni Ate Juliet. Gianni TV Vlog, dan sa'yo pasukli. Salamat po from Terry Mix. Aliyah Kylie T, dana sa'yo from Selsolo to 2. Terry Mix Vlog nag-drop ng bahay. Julie Mugbang, hello from Manay Orly TV channel. Selsolo to 2 nag-drop ng bahay and maganda bags. Ako host, ipin mo from Alit Vlog. Sige. Nas na ba yung Alit Vlog? Kanina pa nga pala Alit Vlog eh. Buti pinaalala mo. Ganyan ang maganda. Papaalala nyo. Kasi sa sobrang dami binabasa ko, nakakalimutan ko na rin. Ayan, Manny Orly, nag-drop na ba si Manny Orly TV channel? Tapos na, kaibigan ano? Bodyguard ni Wilson. Iba na yan, Donix Unvlog na, oh. Hindi ko naman kilala yan. Ito, nasa ads ka, oh. Ayun, nasa ads ka, oh. Hindi ko skip yan. Ads mo na yan. Ayan, matatapos na, oh. Pero sa ngayon, host, bawal na yan. Bawal na ang alin? Kaibigan bodyguard ni Wilson. Bawal na ang alin para makakakuha ng tips sa'yo. Shoutout po sa 70 thumbs up dyan sa nag-thumbs up. 15 viewers. Salamat to sa pag-pin from Alit Vlog. Bodyguard ni Wilson TV nag-drop ng bahay. Ano yung bawal na sinasabi mo kaibigan Wilson? Ay bodyguard ni Wilson. Hindi pa ako tapos dito sa isa eh. Nahuli kasi to. TG friend, shortly I will sending my support from KPYL Creation. Sino yung nag-graduate sa ano? Sabi na. Pag-graduate ng grade 8? Pag-graduate 800 please. Tinawag si Aliyah. Patulong naman ito kay Aliyah. Gusto niya makagraduate. Patulong si House. Hindi ko kakayanin na mag-isa lang mga kaibigan. Kaya dapat tulong-tulong po tayo, tulong-tulong. Nasaan na yun? Tika, ipiping kita maya-maya, Aliyah.
Ilan pa ba kulang? Aba, marami pa to. Hindi pa kaya to, kaibigan. Aliyah. 7:32 pa lang. Hindi naman pwedeng madikitan ka ng 68 ngayong araw. Oo, bawal na ngayon. C2C po. Anong C2C? Anong C2C ate? Sumali kasi ako dito sa C2C at S2S host. Kaya malaki po sahod ko. Ay, yung ano, yung ang tawag yung C2C na to at saka S2S. Aliya kay Aliya, i-subscribe ko na sa'yo. I-subscribe ko na isa. Nandito ko sa ano, dito ko sa Bless. Thank you God, AKT. 2 minutes and 1 seconds ang video mo. Padikit naman po kay Alit Vlog. Yun sa JC Max, sa grupo yun Max. Oo nga, naalala ko. Oo. Ako siguro host, kaya mong pag-graduatein yun. $744, di pa rin kaya, 50 plus pa. Kasi ang minimum lang sa isang araw, kahit nakarami kang dinikitan, kahit dumikit sa'yo ay 60, hanggang 20 lang po yan, isang araw, 20 or 25. Yung iba malalagas po talaga yan. Kaya pag nakadikit na kayo ng 25 or 30, tigil na muna kayo, tapos mag-clear history kayo, clear history. Kinabukasan naman. Kasi lagi may lagas yan eh. Lalo pag sobra-sobra, sa isang araw 60, tapos mamaya may kipagdikitan kayo, lagas na naman yan mamaya. Ang minimum mo talagang magdikit sa isang araw is 25 to 30. Yan lang po ang minimum. Kaya pag naka 60 na po kayo or 70, sigurado may lagas talaga yan, may lagas. Pero yung lagas na yun, ibabalik din naman yun, babalik din naman ng YouTube yun. Pag lagi mo silang pinapanood, yung mga dumikit sa'yo, laging pinapanood mo. Maraming demonetization. Oo nga, kaya ako hindi ako sumasali sa mga ganyan. Hinahayaan ko na lang kung may manood sa video upload ko, salamat. Pero pag wala, edi wala tayong magagawa. Ganun po ba host? Salamat po sa info. Oo. Huwag niyong madaliin ang pangunguha ng saging. Kasi pinagdaanan ko po yan lahat. Nakakadikit ako ng nakakadikit ako ng 60. Lalo na yung pag-graduate ako ng 1K. 13 times akong nag-graduate sa 1K. Maganda ba? Agdan sa'yo, pasukli po, sabi ni Bulawag TV. Kaibigan Tanying, magkano ang sinahod mo? 5.5 nga lang po, Manny Orly TV channel, 5.5. 5,500. Bakit sumawat ka na ba? Di yung pinakitang sahod. Di papakita naman yung sahod dun kasi, papakita naman. $110. Yung nakalagay po doon, nasasahurin. Tapos, ang paggawa ng cellphone na nasira, battery, tapos ayaw na mag-charge. Hindi ko alam kung may dati noon, laki na nun igan. Pinagawa ko kasi doon 2.8, yung yung screen. Ipapakita ko to pag nakapunta uli ako ng SM kung magkano. Baka yung 5.5 na nasahod ko, pagpalagay na 2.5 yung paggawa nitong iPhone 5, baka may 3,000 din akong makukuha.
Kung sakali makuha kasi dahil pang tanong-tanong pag nag ano ng bank account, dahil pang hinahanap birth certificate, dalawang ID. Bili ka na ng bago, bili nga na ba magkano to? Pag bibili ng bago, ano ka ba Igan? Patamsap na nga, patamsap naman. Manoy sa primer ko. Sige, baba Manoy. Ilang buwan yun? Ano po Manoy, simula nung nag-whitey ako. Pero na ano, na monetize ako is September. September nga ba? Oo, September ako na monetize. Nakuha ko lang yung 5.5 na yon, pinadala lang nung ano, September. October katapusan, pinadala yon. Nabasa ko dun sa Gmail na nakalikom na ako ng $110.75 yata yon. Tapos tinimes ko sa 50 kasi 50 pesos yata ang palitan ng dollar ngayon. Yun, 55 point, basta may butal na centavos. Laki na nun Igan from Gemini. Oo nga, malaki na nga daw yun eh. Bili ka na ng bago. Orly akin po, same key Max. Oh, tinan mo, paras lang kami natin Juliet, 5.5. Kasi yun lang talaga, pag nakuha mo na yung $100, pag inabot ka ng isang buwan, yung madagdag doon natin dollar, yun ang isa sasahurin mo. Pero ngayon November, ay wala pa. Pero yung nakalagay dun sa lifetime revenue is 9,700. Ewan ko ngayon November, baka yung ngayon November idagdag uli dun sa ano. Hindi pa rin dumarating Manoy Orly. Punta-puntahan mo po sa ano, sa post office. Kasi po sa akin ganun eh. Ang tagal na i-deliver yun pala, matagal nang nandun sa post office. Nasa harang pa Manoy, from Manigdong Vlogs. Meron ka naman, Hacienda Igan. Tumigil ka nga Igan, no? Hacienda, lugi nga tayo nung nag-ani ng palay. Biro mo nakuha natin ano, wala pang kalahati. Bodyguard Dan Sukli, sabi ni Maganda Bugs. Maganda Bugs, thank you from Bodyguard ni Wilson. Nakipagdikitan lang muna kayo, magpagdikitan. Shoutout sa 19 viewers. May bawas pa ang bangko. Kaya nga mag-ano ko pa sa bangko ng 2,000. Yung ano tawag nun? Ano tawag na bakit? Yun, mag-i-initial deposit ka ng 2,000. Eh di yung 5,500 mo, matitira 3,500. Papagawa ka nito ng 2,500, matitira 1,000. Sakto lang, 1,000 pang Jollibee mo. Kung sakali. Hindi pa dumarating yung Google AdSense ko pero nakatanggap na ako ng email. On the way na daw yun. Oh, on the way na yun Manoy. Within 2 weeks, nandiyan na yun. Full packs na nakapin po from Lady D, Ate Lady D channel. Johnny TV Vlog, nang drop ng bahay. Alit Vlog, full watch sa'yo, thumbs up. Dikit na rin, may bakas ako. Sino yun? Si? Manang! Ako. Terimix Vlog, dan full pack, dikit ako sa'yo. Pabalik na lang po, please, thank you. Minimum yan, $1,000. Mag-open ka na ng join button Igan para mas lumaki kapag may nagpamember. Oo nga, kasi may nagsabi sa akin, dapat talaga i-open ng join button kasi isa rin sa tutulong yan sa ano, makakatulong sa katulad ko naman nagla-live stream. Kaya ayaw kong inopen yan, hindi ko inopen yung join button kasi ayaw ko naman na hindi pa nga monetize yung iba, magbabayad na agad. Eh, sayang din naman ng 49 pesos. Sayang din naman ng 99 pesos. Sayang din naman ng 129 ba yun? Basta may presyo naman eh. May 49, may 39 yata yan. Iwan ko, basta ganoon. Terimix Vlog, thumbs up dan ako. Na po ma'am, yan po yung sukli ko sa'yo. Sana all money from BJ Minay Vlog. Padikit guys from BJ Minay. O padikit naman si Igan para ano. Balik ako kayo. Agad from BJ Minay.
Money Early TV channel, nag-drop ng bahay. Shoutout sa 19 viewers. Dan sa nakapin. Araw na araw may lahat. Johnny TV Vlog, Dan, full pack, dikit sa'yo, pabalik na lang po, please, thank you, from bodyguard ni Wilson. Mega love shoutout Idol Johnny, from Nogi Hunter TV, salamat Manoy, Chucky ni, mega love shoutout Chucky ni. Nogi, what's up, mega love shoutout. Boss Nogi, good morning, from Orly TV channel. Terimix Vlog, Dan, full pack, dikit ako sa'yo, pabalik na lang po. Please, thank you, from bodyguard ni Wilson. Oh, magbabalik yan, kaibigan. Magbabalik yan mga yan. Huwag ka mag-alala. Legit yan na ano. Legit yan na mga subscriber ni Tunying. Lahat kami nagbabalikan pag yan ang pag kami ang ano. Pag lahat ng nandito, nagbabalikan yan mga kaibigan. Sino, iba na naman to. Super band na. Nakadaldal ko eh, nakakalimutan ko na yung ano. Sino po dito di ko padikit? Magdikitan po tayo para pare-pareho na tayo mamuni. Taas kamay daw, hindi pandikit ni ano, ni BJ Minay. Taas kamay kayo, main yung gamit nyo. Mention lang mga whitey friends, sino pa di ko dikit dito. Bro Dong, mega love shoutout. Tinatawag ka ni kaibigan Johnny TV Vlog. Musta Manoy? Okay lang Maninugi. Shoutout sa 22 viewers. Hi Ami from Juliet Mukbang. Terimix Vlog, 2 minutes sa video mo. Sa Temsho Chai. Nagbakas ako, tamsak, dikit. Din, from Chucky ni. Sana all mo nila, from Maninugi Hunter TV. Mega love shoutout, Mama Juliet. From Nogi Hunter TV, Bro Nogi at Bro Johnny. Shoutout kayo ni Manay Dong Vlogs. Dan Arbiso, hello po host. Thank you very much my friend Dan Arbiso. Musta Kuya Nogi from Lady D channel. Orly TV channel, nag-drop ng bahay. Mega love shoutout Tol Lady D from Nogi Hunter TV. Ano ba yan? Dami tao dito host. Di ako makaisda. Video lang ako sa'yo from Mamaging. Mag-drop mo kasi ng bahay Mamaging. Para at least baka pagdikit ang kanila, di balikan mo na lang. I-drop mo yung link mo. Pegi suyo. Nakaluto ko na rin na po. Okay lang po Tol Lady from Nogi Hunter TV. Love Wins Vlog Whitey, nagbigi-bigi. Dan Arbison, nag-drop ng bahay. Manay, patamsak naman ako sa premiere. Ibaba mo man itong. Palitan ko muna si Alit Vlog ah. Patamsak ng premiere ni Manidong. Mention lang kayo ka-whitey friend kung sino pa dito dikit dito. Di ko dikit dito. Bro Dong from Johnny. Dong Vlogs 3 yan. Padikit naman po kayo sa premiere ni Manidong Vlogs. Teka lang Manidong ha. Nandito na ako sa harang. Nagpapaharang lang ako sa sarili ko. Sahod ko ng 5K. Bawasan ng bangko, bayad sa wifi, monthly. Magpalipad o member ka, lugi. Haha, from Maganda Bags. Sakit ulo pag ganito. Maganda Bags, si ating Maganda Bags. So, muli na rin yan, matagal na rin. Nag-drop ng bahay. Mega love shoutout Maganda Bags from Nogi Hunter TV. BJ Minay, vlog, Dan full pack dikit. Ako sa'yo, pabalik na lang po. Please, thank you from bodyguard ni Wilson TV. Bodyguard ni Wilson nag-drop ng bahay. And Lorna Kadag. Nogi Hunter TV and Mirror sa channel. Nag-drop ng nagbigi-bigi pala. Dito lang ako from ating Mirror sa channel. Mega love shoutout Mirror Sas. Sabi ni Nogi Hunter TV. Idol Nogi Musta from Johnny TV Vlog. Nogi mega love shoutout from Maganda Bugs. Johnny TV Vlog pasukli from bodyguard ni Wilson TV. Okay lang po idol. Busy po ako sa work idol from Nogi Hunter TV. Tsaka ni baba ng bahay. Baba doon ng bahay. Tsaka ni sabi ni Ate Terimix. Terimix Vlog pasukli po please from bodyguard ni Wilson TV. Mega love shoutout Manay Dong Vlogs from Nogi Hunter TV. Dan full pack support sa Premier mo Lods. Dong Vlog 3 pabalik na lang. Salamat from Ambisyosa.
Ate Jessica Or nagbigi-bigi, Dan Arbiso nag-drop ng bahay. Yung mga hindi pa dikit ni Dan Arbiso, nagbabalik po yan kahit yan foreigner. Kaya Ate Miralisa, padikit naman po. Bodyguard, baba ng bahay, sabi ni Terimix. Ate Jessica Or, bigi-bigi, Janet TV Vlog, and bodyguard ni Wilson TV, nag-drop ng bahay. Dan Arbiso, nag-drop ni ng bahay. Chucky ni. Harang, Janet TV Vlog, 3 minutes, watch sa'yo, tamsak dikit din. Gemini Vlog, pasukli po please, from bodyguard ni Wilson TV. Oo nga, Logi, kaya mas okay may work, libangan ito. Yan, marami na magbabak out sa sa YT. Alit Vlog, Johnny, pasukli po, salamat. Juliet Mukbang, bigi-bigi. Maya ko nabalikan ang mga dumikit, sabi ni Ate Maganda Bags. Bodyguard ni Wilson TV, Johnny TV Vlog, pasukli. Harang, from Johnny TV Vlog. Johnny TV Vlog, nagbakas ako sa'yo. Mega love shoutout, host Nugi. Laging na ding may host. Sunny D, LYF, nag-drop ng bahay, and Dan Arbiso. Manoy, pwede magbaba ng bahay. Sige, baba ka lang, Manoy Nugi. Kami live. Ano yun? Kami live. Kaya nga, Sunny D Life. Manoy, pwede magbaba ng bahay. Sige, Manoy. Hi, Miralisa from Ate Juliet. Alit Vlog, may bakas ako sa iyo, suklian mo na lang ako doon, salamat, from Chucky ni. Host, pwede pa dagdag, kahit 10 lang, para mabawi ko yung lagas kanina, ay pwede. Apat nang naidikit ko sa'yo, kaibigan, 4 na eh. Pero teka lang. Nakikilag lang po kuya, luto muna from late noon, hashtag Jan Serdan Adriano. Hi sis Juliet. Patamsok na kami ano dong. Like number 4 Manidong, teka lang like number 4 Manidong. Nandito na si bodyguard ni Wilson Shortcut ko na lang yung Shortcut ko na lang yung tamsa ko Manidong like number 6. Basta may tunying sa akin yan Pag may tunying sa akin Manidong. Gawin kong 10 yung kay bodyguard ni Wilson. Like number 8 Yan, 4 na magkakasunod yan Manoy Baba nga ng bahay, bodyguard. Bodyguard Bigit ko bodyguard Wilson TV. Dan sa maganda Manoy. Meron sa channel, Dan Full Pack. Bigit ako sa'yo, babalik na lang po. Please, thank you. Dan Armiso, nag-drop ng bahay and bodyguard ni Wilson TV. Ambisyosa, Dong Vlog 3, pabalik na lang po. Salamat po host. Yan dikit ko na Like number 279. Ikapalit ako ng account.
Yung mga banana ko po, hindi po nakadikit sa akin yan, oh. Hindi po nakadikit sa akin yan. Lahat po ng pang-ayuda ko, hindi po nakadikit sa akin. Kaya yung mga pang-ayuda nyo po, huwag nyo ididikit sa sarili nyo. O, bodyguard, oh. Pang-anim. Panoorin ko lang, like number 280. O, pang-anim na yan, ah. Uging TV, mega love shoutout kaibigan Uging TV. Gemini nag-drop ng bahay, Janay TV vlog plus pasok lipo loads. Thank you from bodyguard ni Wilson. Thumbs up sa'yo bro. Itik mo dating dikit na bro. 278 host Wilson, Zero the bodyguard, Kalimbang na pasukli. Kumusta boss? From Uging TV. Wag naman boss. Hindi naman ako boss. Tunying lang, tunying. Tunying lang kaibigan Uging TV. Ayan o, kung ko pang isa, hindi pa nakadikit sa akin yan, hindi nakadikit. Puntan ko lang si bodyguard. Pampito, bodyguard o, pampito. Like number 282. Laki ng bahay ni Dan Arbiso. Oo, malaki na ang bahay niya, Dan Arbiso, pero nagbabalik yan. Dan Arbiso, Dan Pulpak, dikit ako sa'yo. Pabalik na ng 4 place. Thank you. Sana all. Laki bahay. Harang Manoy, from Manay Dumblog. Tinan mo, kahit malaki yan si Dan Arbiso. Kahit malaki bahay niya, pinupuntahan pa rin ako niyan. Kasi palagi kami nagpapanuran. Pinapanood ko yung video na. Pinapanood din niya yung video ko. Sige, mamirali sa channel. Pag okay na main ko, full dikit na kasi main ko. Maglinis ka lang, kaibigan, bodyguard ni Wilson TV. Panoorin ko lang. Tatlo ulit kaibigan ang pinapanood ko. Tatlo. Oh. Thumbs up sa premiere mo, Mami Ralisa. Salamat sa 77 thumbs up. Hanggang 3 hours lang po ako ha mga kaibigan ha. Kasi sumasakit na naman yung lalamunan ko. Kakadakdak. Last 16 minutes. Harang Pamanoy from Manoy Dong Vlog. Thumbs up sa premiere mo, Mami Ralisa. Basta premiere po, dikitan nyo na po pag premiere. Harang Pamanoy from Manoy Dong Vlogs. Haha, natawa tuloy sa ating maganda bagos. Hello sa lahat from Uging TV. Baba ka rin ng bahay mo kaibigan Uging TV. Rest 14 minutes and 21 seconds. Yung kaibigan kay Wilson TV. Tambay ko lang ko. Iwan muna kita. Parang ambisyosa. Inom tubig. Oo nga pala. Sige nga lang, inom lang akong tubig. Saglit lang. Yeah, ako pa. Pag mga ka-close natin, hingi tayo. Hanggang ano lang po ako ha. Last 16 minutes ha. Mahal kita, mega love shoutout. Kaibigan, mahal kita. Nandito na si mahal kita. Oh.
Si kaibigan og Enter TV to eh. If Baron TV, may love shout out. Si Arbal yan. Ay si Arbal pala, si Arbal. Akala ko si ano no Enter, si Arbal pala. Bodyguard dan sa'yo. Dan sa pag-aayuda mo sa pasukli po from Terry Mix. Harang kaibigan from If Baron TV. Dan hashtag Johnny TV Vlog, sabi ni Hazel May. Palablab naman from Uging TV. Wala ka naman binahabang bahay, ano, kaibigan Uging TV. Tamsak Manoy at nasa harang pa, mahal kita. Si Arbal pala to, si Arbal, nakakalimutan ko eh. Pabalik na lang po, Johnny TV Vlog from Hazel May. Ate Jessica, nag-drop ng bahay. Si Arbal parang may 140 pa eh. Ha? Hindi ko alam mo si Arbal yan kasi may 140 pa kay Arbal eh. Mahal kita 140. Baba nga na bahay kayo, ba mahal kita? Para malaman ko kung sino nga to, nag-aaway na kami ni Mrs. eh. Uging TV, Dan Pulpak, dikit sa'yo, pabalik na lang po. Please, thank you. Uging TV, dikit dan na po, pasukli po. Salamat. Tamsak, number 80. From If Baron TV. Uging TV, nag-drop ng bahay. And Bodyguard ni Wilson. Bodyguard ni Wilson TV, Terry Mix. Vlog, thank you. Harang Manoy. Alit Vlog, Uging TV, pasukli po, salamat. Tsaka ni baba ng bahay mo, sabi ni Ate Terry Mix Vlog. If Baron TV, nagbigi-bigi. Ate Rowena Tiranya, nagbigi-bigi rin. Bodyguard Wilson TV, Dan Pulpak. Harang po, from Ate Rowena Tiranya. Jessica or bigi-bigi, maganda bag. Charge mo na ako, Pogi. From Maganda Bags. Pugi-pugi ka naman dyan, baka mamaya may magtuwad na naman dyan. Ikaw ang sisihin ko, Ate Maganda Bags. May tuwad na ng isa, o tinan mo, may tuwad ng isa. May tuwad ng isa, ngayon ko lang nakita to ah. Nagising na naman yung nagtutuwad sa akin. Oh. Nandito pa ako kay Wilson TV oh. Sunny D. Sunny D Life. Nag-drop ng bahay. Dong Vlog, Tamsak Dikit, Kalimbang. Dan po, pasukli po. Salamat. From Alit Vlog. Hazel Mid. Dan hashtag Bodyguard ni Wilson TV. Pasukli na lang po. Hazel Mid. Dan Pulpak Dikit ako sa'yo. Thank you. From Bodyguard ni Wilson TV. Uging TV. Pasukli po. Lods. From Bodyguard ni Wilson TV. Umikot ka na oh, kaibigan Wilson TV oh. 2.71 ka na, ibig sabihin naka 20 ka na mahigit. Sunny D Life, Dan sa'yo, Pulpak. From sa'yo ni Ate Jessica Or. If Baron TV, bigi-bigi. Jis Panpan, Dan Tamsak House. From Ate Jis Panpan. From Ate Doggy Panpan. Terry Mix Vlog, Sunny Ate W sa bahay mo. From Terry Mix Vlog. Jessica Or, Dan Pulpak, dikit. Balik dikit ako sa'yo kanina pa. OTWs sa mga nagdikit from Uging TV. Yan si Baron pa pasuyo naman. Uging TV pasukli po, sabi ni Alit Vlog. Live ka Sunsaya. Sino naman yun? Ati Dugi Panpan. Live ka Sunsaya. Yun. Hazel May, nag-drop ng bahay, payawan lang po na bakas. Maraming puhos, balik-balik po ako dito. Okay na yan. Pinapanood ko pa eh. Hindi ako nag-i-skip po eh. Sunday I mean, oo nga. O matagal na akong hindi nag-ano. Matagal na ulit akong hindi nag-live, ngayon lang ulit, Sunday. OTW sa nakapin. Sunday I mean, hihi. Maraming salamat host from Ambisyosa. No problem Ambisyosa. May mga ididikit pa ako dito kaso problema. Wala na akong papagraduate sa'yo. Wala namang nakatuwag. Meron ba? Salamat. Mayroon na isa oh. Kung hindi ko kita. O tinan ko. Dito ko Sunny D Life. Di ko pa naisili pala si Sunny D Life. Wala akong makita. Road to 1K pala si Sunny D Life oh.
Kaso 60. Kalimbang all na ako sa nakapin. Nakapin tamsakdan. O, ba't wala dito? Meron dito yun. Sunny Delight po. Idikit ko na sa ito. Sunny Delight. Ilan? Isa. Like number 9, Sunny Delight. Prod to 1K pala to si Sunny Delight. O, kaso 60. Parang hindi ko kaya itong pag-graduatein ah. Wala akong katulong. 20, 60. Next LS ko po, kaibigan Sunny Delight. Punta ka uli. Paghandaan ko yung pagpag-graduate sa'yo. Patamsak host, premiere. Tapos ka naman eh, Dong. Patamsak naman ang premiere ni Ate Jess Panpan. Ayun ang nakapin. Harang ulit, dan tamsak na. Dong, panoorin ko lang to ha. Kaibigan Sunny Delight. 2 minutes lang naman eh. 2 minutes and 37 seconds. Larry Gadon versus Lani Robredo. Hadouken, Dragon Balls. Paro Day. Si Larry Gadon at saka si Lenny Robredo. Kulang pa pala 3. Kulang pa pala 3 hosts. Para maka 20 ako dito. Oh, 3 ito. Ito 3 pa ulit, 3. Pagkatapos nito, tinatapos ko kasi. Bababahay from Jess Panpan. Pero malapit na oh. Hintay lang, gawin mo 10 yan. Huwag kang mag-alala. Pag 10, 10. Umikot ka na eh, umikot ka na. 1 point... Kasi ano to kanina eh. 2.69. O nag-70 na. O nag 2 point... Nag 2,700 na. O tapos nag 2,710 na. Sino may kulang? Bababahay, bababahay. Kaibigan Sunny Delight pa, pasensya mo na, hindi ko pa kaya pag-graduatein yan. Kasi malalagas din lang naman yan eh. Kasi 940 ka pa, 940. 941 tong dinikit ko. Dapat mahati mo yan. Dapat umabot ngayon yan ng 970. Mangisda ka sa iba kaibigan, pero mag-clear list ka muna ha. Clear list ka muna bago ka pumunta sa ibang sa ibang live stream. Mag-clear list ka muna, tapos pahinga ka ng 20 minutes. 20 minutes bago ka lumipat sa ibang sa ibang live stream. May naman, may nagsisira na naman ng diskarte. Bukas lang kayo, thanks. Bakas lang kayo, thanks. Jess Panpan, Kalimbang from F. Baron. Alit Vlog, Jess Panpan, Tamsak Dikit, Kalimbang. Dan po, Pasukli, salamat. F. Baron TV nag-drop na ba? Jess Panpan. Dan Pulpat, dikit ako sa'yo. Pabalik na lang po. Please, thank you. Bodyguard, Pasukli po, sir. Di pa nakita sa studio ko. Bigyan ko siya ng banana house. Sino ambisyosa? Oh, tinan mo. Sino ba yun, host? Bigyan ko ayuda, oh. Marami nag... Ay, Ate Jess Panpan, bigyan mo nga ng ayuda. Ito si Sunny Delight. Nasa baba nga ng bahay, Sunny Delight. Nandiyan ka pa ba? Para bukas, pag-graduating nga namin, kung mag-i-LS pack, ay patay ka, low battery na. Yun lang. Bodyguard ni Wilson, Jess Panpan, Dalpur pack dikit ako sa iyo, paayuda please. Ay si Sunny Delight. Baba nga ba kaibigan Sunny Delight? Sino ba yun? Bigyan ko ayuda. Tingnan mo yung mga mabait yung mga mga viewers ko. Sila pa mismo yung nag-aalok ng ayuda. Saan kayo makakikita ng live stream na ganyan? Sila pa yung nag-aalok ng ayuda. Dito lang kayo makakakuha sa live ko ng mga mababait na na sumusuporta kay Tunying. Na sila pa yung nag-aalok ng magbibigay ng ayuda. Ako na lang Jess Panpan from F. Baron TV. Pero dapat ipin siya after ko. Kaya nga
Kaso nawala na yata eh. Umalis na yata. Hintayin natin ati Pitch Panpan. Ako na lang, Jis Panpan. Dito ako sa bahay niya from Ambisyosa. Ay, nandiyan ka ba kay Sunny Delight? If Baron TV Dan Pulpak, di kita kasi pabalik na lang po. Please, thank you from Bodyguard ni Wilson TV. Dapat ipinhost para mapadali. Oo nga eh. Harang was idol from Love Remain Official. Dan Arbiso, Dan Pulpak, dikit ako sa iyo, pabalik na lang po, please, thank you. Jis Panpan, dan po sa premiere mo, idol. From ating Jessica Or. Hazel May. Dan F. Baron TV, pasukli na lang po. Dan Arbiso in Bodyguard. Ito, patamsak din ng, premiere din to kay Ate Ruminita niya. F. Baron TV, Dan Pulpak, dikit ako sa iyo, thank you. OTW Bodyguard ni Wilson. Yun, nasa harang na ako, kaibigan Wilson TV. Ganyan mag-ayuda kaibigan yung tapos kong tapos Change account na ako para maayudan si Tapusin ko lang tong kaibigan Bodyguard ni Wilson. Bahay ko, di na tumataas Baka may mga naman ka dyan, banana, pakidikit naman sa aking Wilson Dikit ulit Wilson pangatlo dito yan, pangatlo. Pangwalo to, pangwalo. No skip ads yan no skip ads. Saan yung humingi ng ayuda? Wala pa nga, hindi na nagbababa eh, nasa na kaya yun? Teka, ipipin ko. Ako magbababa ng bahay. Kahit wala siya, ako magpipin. Terry Mix Vlog, Dan Pulpak, dikit ako sa iyo kanina. Jis Panpan pa ayuda. Harang from Ate Jessica Or. Mamaya bigyan kita 5. From Bodyguard ni Wilson TV. Sige, salamat. Kaibigan Bodyguard ni Wilson. Basta panoorin mo rin kaibigan para hindi malagas. Kahit mga backup account lang natin. Harang Manoy, from mahal kita. May tuwad na nga Oo nga eh. Mga pagpugi-pugi kasi ng mga to eh. Hindi na maalis ng mga pugi-pugi. Hindi naman ako pugi. Kaya may nagagalit sa akin eh. Hisalim, salamat sa iyo. OTW na po from F. Baron. Sinsya na busy kasi may bumili from Mama Ging. Okay lang yan Mama Ging. Okay noted na yan. From Bodyguard ni Wilson TV. Kaya mo na yung tuwad na yan. Tayo papa-stress dyan sa tuwad na yan. Naantok na si House. Yun matatapos na po ako. Last 5 minutes lang po. Ikaw lang wala notify, Bodyguard. Legit lang ang sukli para madikit. Wala pa kayong dikit. From Terry Mix Vlog. O wala ka pa daw dikit kaibigan Bodyguard. Sinasabi ko yan dito sa aking live stream, kaibigan, na pag hindi pa nagbabalik, i-mention.
Pero huwag kayong magagalit kung nami-mention yung mga pangalan nyo na hindi pa nagbabalik. Ganun talaga yun, ganun lang. Kaya sa mga nami-mention sa live stream, huwag kayong magagalit. Paalala lang yan, paalala. Ano yun? Palitchel Unya House. Hindi lumipad from Gispanpan. +1, hashtag Sunny Delight from Ambisyosa. Host Tanying, salamat ha. Andun ka sa mga premier ko, mamaging. Oh, walang problema yan, mamaging. Lahat yan, susuportahan natin. Pag sakali man na andito ko. Kasi dito sa aking laptop, pwede naman pwedeng mag-views ng 10 tab. Kaya lahat ng premier, pag nakikita kong premier at may nagpa-pop up, pupuntahan ko po agad yan. Maliban na lang kung hindi ko hawak o ano. Maliban na lang kung wala ako. Pag si Mrs., gamit kasi ni Mrs., yung dalawang iPad. Pero pag akong tumututok, gamit ko laptop. 10 tab agad yon, lahat naka-support yun sa lahat ng LS. Kaya nga hindi na lumalaki yung banana ko kasi puro lagas. Kasi ang dami ko nga naman pinupuntahan live stream. Ang daming premiere. Maraming salamat kaibigan Tony Maxam from Ate Terry Mix Vlog. No problem Ate Terry Mix, no problem. Terry Mix Vlog, 2 na bakas ko sa'yo from bodyguard ni Wilson. Alit Vlog, dan dikit na ako sa'yo. Salamat bodyguard, nakita ko na. Maraming salamat sa pagsukli. Pakachik House, nagpalipad ako. Di nakita. Nagpalipad ka ba ate? Wala naman, wala akong makita. Bayan mo na, baka hindi lumipad. Baka nawala ng pakpak ate Gispanpan, kaya hindi lumipad. Or baka naharang. Hindi rin daw niya nakita. Oo. Wala, hindi rin niya nakita eh. Kaya sabi niya, nagpalipad na ko yan. Hindi lumipad, sabi niya, hindi lumipad. Ano kaya hindi lumipad? Gispanpan, full pack dikit ako sa'yo, Lods. Paayuda naman. Asan na bahay mo? Hazel May. Bahay mo daw, Hazel May. Pag malapit na ako magtapos, nag-aagaw na kayo. Last 5 minutes ako, last 5 minutes. Bukas ulit maglalay uli ako para ano. Mamaling ba tayo bukas? Bakit? Wala akong pupuntahan bukas. Magla-live stream din uli ako. Asan na bahay niya? Maraming salamat sa nagdikit. Bless Sunday everyone from Ate Terry Mix. Gispanpan, Dan Pulpak. Pag di lumipad, isa uli yun ni Google. Wala lumipad eh. Wala ko nakikita eh. Hello host, keep safe always. And more power to your channel. Enjoy life. Yun. Ito si Enjoy Life po, malaki na rin bahay nito. Oh. This my friend Enjoy Life is very daos niya is mansion na. Pero pumupunta pa rin sa akin yan kasi lagi rin ako nasa kanya. Pilipino yan, talaga English. Oo nga, in English niya kasi. Silipin niya si Enjoy Life. Malaki na bahay niyan pero pinupuntahan pa rin ako. Kasi ganyan ako sumuporta. Pag may live siya, nandun ako. Pag may premiere siya, nandun ako. Sa iba lang, pag minsan, pag nagtataon na hindi ako nakatutok sa laptop, yun, sorry. Pero babalikan ko yan. Dating dikit mahal kita, Dantam Sakos from Bibs the Explorer, USA. Keep safe always. Dating dikit mahal kita. Hearing Idol from James Baloka Vlog. Mag-out na ako kaibigan James Baloka. Last 2 minutes kaya yata, pang last 2 minutes. Last 2 minutes na ako kaibigan James Baloka. Pero salamat na nakaabot ka sa akin sa pag-thumbs up. Pero kung nasa harang ka pa, ay wala, hindi mo na ako maabutan. Mag-e-end na ako. Buddy, pag di ka nakapin, mayroon ako, sukli lang ayuda ko. Kaya nga, naipin ko na eh. Next time na lang. Wag natin ubusin ng lang yung blessing, pa unti-unti lang. Mega love set out in J Live from F Baron TV.
BBM, Sarah Solid from Enjoy Life. Oh, BBM tayo. Dan Arbiso Pasukli po from Bodyguard ni Wilson. Host, paayuda ng Wasaora for Mamaging. Oh, mo kalimutan na si Mamaging ha. Mrs. My love. Baka makalimutan si Tunying eh. Host, pwede pa pin. Paayuda ako 5 kay Gispanpan. Oh, basta mamaya, hindi na ako magko-comment Ate Mamaging ha. Basta ipi-play ko lang yan. Yung playlist mo, ipi-play ko lang yan. Hindi na ako magko-comment. Hindi naman ako sinungaling eh. Pag sinabi ko. Malapit ka na pala mag-end. Oo nga, Ate Bibs, the Explorer USA. Shoutout sa 20 viewers. Maraming salamat. Out na ako. Thank you sa lahat from Gispanban. Sige, no problem po at Gispanban. Thank you din po sa palipad mo. Pero hindi lumipad. Okay lang yun. Yay, thank you host from Mamaging TV. Host, paayun na din. May banana please. Good job host. Salamat Love Remain Official. Ba't wala si Cabarrio? Mag-end na ako Ate Bibs the Explorer. Next time, bukas na lang uli. Be a blessing to other. Thank you from Enjoy Life. Bukas na lang uli Ate Bibs the Explorer. Pwede po ba? Just watching here, Ludi. Salamat buddy. Doon na lang ha. Doon na lang saan Ate Pitspanpan. Sige po, bukas na lang po host. O nga, bukas na lang. Soon na lang. Excuse me. Ako representative from Love Remain. Si Susumi wala din. Si Image wala din. Pero okay lang 'yan, joke lang 'yon. Okay lang 'yon, walang problema 'yon. Sam TV Vlog, thumbs up dan. Nakaabot pa 'yun may moderator ka na. Salamat sa 85 thumbs up. Shoutout sa 20 viewers. Wala po problema. Pag may time ka lang po. Ilan ang babae mo? Baba nga ng bahay ate Your time is up. Baba mo na bahay ate Bibs. The Explorer, silipin ko lang. Lobat na yung isa Tatlo na yung bumigay Tatlo ng pang-ayuda yung bumigay. Dalawa na lang natitira, Sam TV Vlog, napatawa tuloy. 5 playing ko host. Love Remain Official. Ano yung 5 playing? 5 piniplay mo sa akin? Kaya pala ang dami 18. Janet TV Vlog, pasukli. Sabi ni Bodyguard ni Wilson TV. Janet TV Vlog, pasukli po 3. Pasukli daw ng 3. Kaibigan Janet TV Vlog. Ito po host, bahay ko. Sige, silipin ko lang. Para bukas maayudahan. Ano pala to si ate Wag na po kayong mag-comment ng Ito, pangit na comment to. Sending my support. Thank you for sharing. God bless. Wala naman dun sa video nakita niya. Maganda pa, hindi na lang nag-comment. Ito pa isa Thank you sharing my dear friend. I know how to use. Okay pa to. Wow, dami naman yan. Ina-unbox mo sis. Ang cute. Pati ng bubble head. Ito naman Chinese Nice to see you. Pleasant Tuesday 22. Nandito ako ate baby Babes, the original. Mamaging YTC, nag-drop ng bahay. Oo, di bali walang comment host. Basta nagdikit lang. Okay, kaysa magko-comment naman ng spam naman. Mabuti pa yung manood na lang. Huwag na mag-comment. Playlist yun Nakatapos namang bawat panoorin mo, may comment, may like. Hindi, abuan ito, katulad nito. May nag-comment siya OFW Lakay TV. Tinanong natin si OFW Lakay TV.
Kaya naman pala eh, ang laki na ng bahay niya, 2.9 no, road to 3K. Kaya nagmamadaling mag-comment. Idikit ko na oh, ate Babes the Original. Asawa ni Baryotek, mega love shoutout ho. Yun oh. Sinat siguro ta ni ni Love Remain. Dapat ba i-delete ko pag pangit na comment to? O i-delete niyo po ate i-delete niyo. Yung mga full support, pabalik, yun. Deleting niyo na lang yun, wag niyo na rin balikan. Ayan po ate Babes the Original oh. Mama going YTC Dan, full pack dikit sa'yo, pasuklin na lang po, please, thank you. O, pangalawa, ate Babes the Original, pangalawa. Yung maglulubat na, pangalawa. Pag nalubat to, babay na, pero hindi pwedeng malubat, dapat ma-end ko. Sa akin sinayos ko sa mga nagdidikit ko para iwas lagas, pero sa akin, sabi, sending full support. Spam yun So nga salamat host ng marami from Babes. Watching here host. Dikit ka natin Babes the Original Ayan Kalimbang Olo, light number 29. Kita po tayo ulit bukas mga kaibigan maglulubat na ako baka di ko ma-end. Sayang naman. Lobat na, nagparamdam na. 2 beses na naglobat. 1% na lang. 1% na lang. Like 87, mag-end po ako. Nandito na po si Manay Tita Vlogs. Siya lang po hinihintay ko. Si Manay Tita Vlogs. Thanks bodyguard, don't worry. May sukli ako. Main ko kasi gamit ko ngayon kuya. From Mama Ging, YTC. Okay po. Thank you. Ano yun? Thank you, Liabi House. Sige po, punta uli mo sa LS mo bukas. O bukas si LS ako, mga 8. Start na ako ng 8 or 8:30 ganun. Baba bodyguard from Mama Ging. Okay, maraming salamat po sa ayuda. Keep safe and good. God bless po. Siyam lang na ayuda ko sa iyo, kaibigan the bodyguard, Siyam. Bayan mo na isa. Ako host, di mo hinintay ha. Love Remain Official. Di hinintay din kita syempre. Lahat kayo hinintay ko na mag thumbs up. Salamat sa 87 thumbs up niya mga kaibigan. Yan, nagpahabol pa talaga si kaibigan the bodyguard. Tinawa ko ilan gumuhit ka na uli bodyguard 2.72 ka na Ibig sabihin naka-30 ka ngayon. Play all na kita host from Love Remain Official. Salamat Love Remain Regards kay kay Susumi at saka kay Kabaryo. Sabi nandiyan naman yung asawa ni Kabaryo. Asawa ni Baryotek. Teka, hintay ko muna si Tita Vlog. Baka hindi pa nakikita. Nasa harang yun Nasa harang pa yun. Yun, nahuli si Sunny Delight. Kaibigan Sunny Delight, bukas balik ka Kasi dahil mag-aayuda sana sa'yo kanina Bodyguard ni Wilson, hello po. From Bell's Adventure. Sunny D, hi. Mag-end na ako, kaibigan Sunny D Life bukas balik ka para standby lang siya host. Maraming mag-aayuda sa'yo kanina kasi road to 1K ka na, 940. Gusto ko sanang pataasin para bukas baka sakaling gumraduate ka na. OTW bodyguard from Mama Ging. Standby lang siya host. Love Remain. Ano time release mo tomorrow host? 8:30 or 8 ganun. Or 9. Yan sa tatlo na yan. 8:30, 8 or 9. Mag-start na ako. Sige, bye. Host, bukas uli. Hi Bells from Bodyguards ni Wilson. Kilala pala ito ni Bodyguard ni Wilson si Bell's Adventure. Mahal kita, bigi-bigi. Mag-end na po ako Hindi ko pa natapos sa Ate Babes the Original Pero tapusin ko yan Kahit naka-end na ako. Pinas time host. Asawa ni Baryo. Pinas time kasi nandito lang ako sa Pinas. Wala ako sa ibang bansa. Dan Arbison nag-drop na ba? Hello from Bell's Adventure. Bells, mag-ba-out na ako Bodyguard ni Wilson, stay connected. Salamat host from Babes the Explorer.
Naka-30 ang dikit ngayon si ano, si Meggy 30. Si Wilson TV. Mag-clear list ka kaibigan, bodyguard ah. Okay host from asawa ni Baryotek. Actually, sleep pa ako host, kaso play kita. Yun, salamat naman. Talagang tawag dito. Talagang kahit pa paano may dagdag sa aking ano sa watch hour, tsaka sa revenue, sa paharang. Salamat kaibigan, asawa ni Kabaryo at tsaka Love Remain. Terry Mix, RB Sudan sa'yo. Ambisyosa, salamat. Bait mo kasi. Mabait din naman kayo ah. Pag mabait din. Ganun lang yun. Hello my friends, Pak de Sogling. Hello po sa happy weekend from Pak de Sogling. Most welcome Ludi. Welcome din kaibigan, Love Remain. Bodyguard ni Wilson TV. Naka 24 ako dito host. Kaya maraming salamat po talaga at sa mga bagong kaibigan. Yun, palakpakan natin, palakpakan. Naka 24 si Bodyguard ni Wilson. Dan Arbiso, Pax de Sogling, mag-end na ako kaibigan. Salamat. Bless Sunday host. Same to you kaibigan Love Remain. Mamaging, Dan Sukli Bodyguard, salamat. Times is up. Mabait at matulungin yan si kaibigan Tunying. Lagi yan nagdadalaw sa bahay ko. Salamat kaibigan. Walang anuman po kaibigan. Lahat po tayo mabait. Walang hindi mabait. Meron naman yung hindi. Yung sabihin natin na may hindi mabait. Mamaya nagalit sa atin yan. May sangang tuwad na naman ako. Thank you sa 88 thumbs up. God bless Sir Host from asawa ni Baryotek. Sir na. Kaibigan na lang kaibigan. Host, mamaya ako na ibigay. Yung, sige, basta ipanood mo na lang, huwag ka na mag-comment. Maraming salamat host. Have a great day. Kailan ang tawag no? Ha? Kailan ang tawag? Isa. Alam ko yan ng sino. Sino? Iwan ko, bahala siya kung magtawag siya sa akin. Thank you sis Jessica Or. I'll get back to you tomorrow. Dan Arbiso. Maraming salamat host. Magpapaalam na ako sa mga nandyan. Ate Jessica Or, Love Remain, Bodyguard ni Wilson, asawa ni Cabarrio, Ate Babes the Explorer, Dan Arbiso, Pax de Sogling, host niya Belo Mandy, Mamaging. Mamaya piliin na kita Mamaging, mamayang gabi sa laptop ko at saka dito sa cellphone magdamag. Praying God will prosper your channel. Sino yun? From asawa ni Baryotek. Salamat po Kabaryo. Salamat po sa lahat ng andito pandated Diyos ko. Bye host. Maraming salamat po. Salamat po sa. Sige no problem. Bye po. Paalam na pa ako. Times is up na. God bless po sa ating lahat. Salamat po. Sige. Bye. Bye. Baka maglobat na hindi ako makapag-end. Kita po bukas ulit mga kaibigan. Thank you very much. God bless us all.